Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 42 FM minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa Udto diri sa FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Mayo 5, tuig 2025. Pila na lang ayhan kadlaw kag 2025 midterm elections na hibalo naton sa aton sining The Vote Countdown. Pito adlaw na lang o kung isa ka semana na lang kag 2025 national, local and farm elections na. Sa gihapon inimula gani mo ang Kurman Bombo Chama Blanco Hover. Yari karon mga dalaguan kag mga nagapanguna nga mga balita. Iloilo Police Provincial Office naka full alert status isa ka semana antes pa man ang 2025 midterm elections. Sa dugang pa nga mga balita, police reports, sospitsado sa pagpangluthang patay sa delivery rider sa distrito sa La Paz, padayon nga ginaayam sang kapulisan. Dugang pa nga mga balita, Iloilo City Government tunan ining Isla Verde. Ining Isla Verde sa aton sining mga kabumbo, amo ining isa man sa mga makabig naton na hidden gem diri iya sa bahin sang syudad sang Iloilo. Sa aton sining mga kabumbo kag damo gani isang nagapanawagan nga Salbaron ini. Okay, may plano karon ang Department of Public Works and Highways, mga kauturan nga iplastaran sang proyekto, no, sa aton sining mga kabumbo ining dira sa may bahin sang Isla Verde. Istoryanta na dugang karon driman sa aton sining pagpalayag sa bumbuanay sa udto. Dugang pa nga mga balita, drivers ang Western Visayas Transport Cooperative nga ringin subject sa bypass operation sa Philippine Drug Enforcement Agency. Madugay na nga ginadudahan sa pila ka mga kopdanan ang kooperatiba ginkondinar ining pagkaulamid sa driver sa illegal nga druga. Ang nagpasaling nga wala sini ginatulirar ang mga kasubong nga buluhaton sa ila sini iya nga mga empleyado. Muni man dalagkuhan mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon. Diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Istoryanta pagin iban sining mga balita kag impormasyon karon diri man sa aton sining pagpangalagad. Sa mga kabumbo naton dira sa mga nakabati kag nakakita sining makagiridles kag makapralindog blahibo nga balita kagapon sining nga adlaw nga naggaluntad dito iya sa may Ninoy Aquino International Airport nga kung sa diin pangligsa to sang isa ka sports utility vehicle ang mga pasahero sa may Ninoy Aquino International Airport kag mayara sang nagkalamatay. Mabatian ta bagani ang gurahab sa isa ka ginikanan nga nagasinggitan dala iya nga nagahibi nga anak ko yan. Sa pagpangusisa sa Department of Transportation kag sandigman sa pagwa nga statement ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon, iya sinigagin pahayag nga bangod sang pagkakibot, no? Nagsala kuno ang driver imbes kuno iyang brake ang iya sining tapakan, ang natapakan niya amo ang accelerator or mas kilala diri sa aton iyang gasolinador. Rason sining nagbutsyog ining salakyan sa aton sining mga kabumbo
kag nagpagligsa sa mga nagatindog kag nagahulat sa ila kung tani ni nga mga sugat to. Oh. Pero from the looks of it, sa ton sini nga mga tagpalamati, ang buylo ya gani banwa, do hindi man tuya dasig. Oh, pag go forward sang sining sports utility vehicle, kag ang istorya nga daw kasubong abi naratol siya kay may naglabay sini nga salakyan sa iya sini nga sa likod niya kung stubang. Oh, tudo hindi magani kitaon sa aton sini mga kabumbo kung diri ikaw maglantaw sa sining closed circuit television. Oh, ining na-capture sa closed circuit television. Kag kung lang taon naton banwa, duay man sa may naglabay sa likod niya, duay man sa may naglabay sa iya sini nga tubang. Oh? Ini ginahusisa pagkaroon sa aton sini ang otoridad kung ang natabo bala makabig naton mechanical error or human error kaysa sining hitabo nga vehicular accident, no? Or vehicular incident sa aton sini karon niya nga mga tagpalamati. Duha man lang sila diri una nga ginanantaw, no? Sa cause sang nasambitan sini karon nga patay kag pagkapilas sang apat kay iban pa balik duha diri ginbawian sang kabuhi kag apat ang pilason. Sa mga kasubong sining insidente sa aton sining mga kabombo sa nasiling naton, ang una nga pamangkot kausa cause. Ti ko maghambag kita sang cause, may duha pa gid sini ka talaksan kag ginakonsiderar. Ini amo ang mechanical error o kon human error. Sandig sa datos sa aton sining mga kabombo, ang nagapanguna nga ginakonsiderar or may mataas sini nga percentage nga maggaluntad ang isaya ka vehicular accident, amo iya karon banwa ang human error. Sa human error madamo na dira sang makabig naton na nangintunaan. Katulad ng lamang sang mga ginatawag sini nga nadulaan sang kontrol. Lack of foresight, wala kita, under the influence of intoxicating liquor or even drugs, illegal drugs. Kag madamo sa iban pa. That is why nga sa tagsa ka vehicular accident may mataas gid sinadri nga porsyento nga bangod sa human error nagaluntad ang isa ka vehicular accident. Isa pa gid sa mga ginalantaw amo naman karon ang sabahin sang mechanical error. Sa mechanical error ti sa aton sini mga kabumbubot silingon nga may diferensya ang salakyan or within sa unit sang salakyan ang gintunaan sang disgrasya sa aton sini nga mga kabumbo. Anyway, dugangan ta na kag sugpunan ta iban sini nga mga detalye may kantanan sa aton man sini karon nga ginadiskusyonan sining pagka luntad sang aksidente dira karon sa may Ninoy Aquino International Airport. Balikan ta detalye sa madalakuan kag mga nagapaunang mga balita pagkatapos ang Bombo Network News. Kiko Pangilinan po. Tumatakbo ako para sa mga naniniwala na may pag-asa pa ang Pilipinas. Na maaaring manalo ang lumalaban ng patas at hindi magnanakaw. Para sa mga naninindigan pa rin sa mabuti, totoo at matino. Tulungan niyo akong ipanalo ang tama. Kiko Pangilinan para sa Senado, number 51 sa balota. Sa patatas, mas
Sa may ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Lunes, ika-5 sa buwan ng Mayo taong 2025. We only have 7 days to go before the national and local elections. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mapangunahing balita, Vice President Sara Duterte tinawag na political attack ang kasong isinampa laban sa kapatid na si Congressman Paulo Duterte. Ang public relations firm sa likod ng troll farms na kinontrata umano ng Chinese Embassy dumalo na sa pagdinig ng Senado. Banta sa halalan, tinalakay din sa hearing. Department of Transportation ipinagutos naman ang pagsasailalim sa mandatory drug testing sa lahat ng mga driver ng pampublikong sasakyan. Kasunod po yan ng mga serye ng aksidente sa kalsada. 200 million pesos na ransom money sa Anson Ke kidnapping slay case, tukoy na kung saan ipinadala. Abangan sa ating provincial report mamaya ang Region 1 iniimbestigan ng umano'y serye ng mga vote buying incident. At sa ating international news naman, misa sa huling linggo bago ang Papal Conclave, pinangunahan ng 2 kardinal. Abangan din sa ating sports balita mamaya ang Indiana Pacers pinataob ang Top Eastern Conference team na Cavaliers sa unang semis game ng Playoff 2025. Ang Golden State Warriors naman pasok na sa semis matapos pataobin ng Rockets sa score na 103-89. Live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Tinawag ni Vice President Sara Duterte na isang political na pag-atake ang kasong isinampa laban sa kanyang kapatid na si Davao City 1st District Representative Paulo Duterte at iginiit na ito'y bahagi ng estratehiya ng Administrasyong Marcos Jr. upang pagtakpan ang umano'y sarili nitong mga issue. Anya, wala namang ibang ginawa ang administrasyon kundi ito'y ang pamumulitika at ang paninira. Ma'am, kung anong purpose nila, pwede lang ako manghula kung ano yung purpose nila. Ang purpose nila, ma'am, is manggulo sa election namin sa Davao City. Bahagi po yan ng pahayag ni Vice President Sara Duterte. Ang reklamo laban kay Representative Duterte o kay Congressman Pulong ay inihain ng negosyanteng si Christine John Patria. Kaugnay ho ng umano'y pananakit sa isang bar sa Davao City nitong buwan ng Pebrero. Isinumite ang reklamo sa National Prosecution Service ng Department of Justice. Nang tanungin kung pinagsisisihan niya ang pagipag-alyansa kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong 2022, mabilis ang kanyang tugon na hindi dahil vice-presidente ito ngayon. Marami itong natutulungan at buong bansa ang nasasakupan ng kanyang opisina. Sa punto daw na iyon, nagpapasalamat ang vice-presidente sa nangyaring eleksyon nitong 2022.
Samantala, nanawagan si Vice President Sara Duterte sa publiko at pribadong sektor na makibahagi sa pagpapatibay ng road safety sa gitna ng tumataas na bilang ng mga nasasawi sa aksidente sa kalsada, lalo na sa nakabataang edad 15 hanggang 29. Sa isang video message para sa Land Transportation Safety Month ngayong Mayo 5, binigyan diin ni Vice President Duterte na ang kaligtasan sa kalsada ay hindi lang tungkulin ng traffic enforcers, kundi pananagutan ng bawat mamamayan, pati na ng mga pribado at pampublikong institusyon. Ay hindi lang trabaho ng traffic enforcers. Tungkulin ito ng bawat isang mamamayan, pribadong sektor at pamahalaan. Mga kababayan, sumunod tayo sa batas trapiko. Gamitin ang tamang tawiran. Iwasan ang paggamit ng cellphone habang nagmamaneho o naglalakad. At i-report agad ang mga panganib sa daan. Simpleng disiplina, malaking ambag sa kaligtasan. Sa pribadong sektor, siguraduhing may sapat na training ang mga drivers. Panatilihing maayos ang mga sasakyan. At seryosohin ang mga pulisiya para sa kaligtasan. Dagdag pa ng Vice Presidente na hamon sa gobyerno at pribadong sektor na tiyaking maayos ang infrastruktura at mahigpit na ipinatutupad ang mga pamantayan ng kaligtasan. Hinimok ng Vice Presidente ang publiko na maging masinop sa pagsunod sa batas trapiko ngayong Land Transportation Safety Month. Ngayong Land Transportation Safety Month, magtulungan tayo para sa mas ligtas, mas maayos na biyahe para sa lahat. Ang lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan at sa bawat pamilyang Pilipino. Syukran. Inyong napakinggan si Vice President Sara Duterte. Dako ho tayo dyan sa may bahagi ng Senado, mga kabombo, kasunod po ng isinagawang hearing ho kanina. Nagsimula kanina ng alas 10 ng umaga. Ang Commission on Elections kinumpirma na hindi ho nakompromiso ang election data matapos na mahuli ang umano'y Chinese spy sa paligid ng Commission on Elections Central Office na may IMSI o itong data catcher. Ang PR firm naman o itong press relations firm na nasa likod ho ng troll farm na kinontrata umano ng Chinese Embassy ay dumalo na ho sa pagdinig ng Senado sa unang pagkakataon. May update dyan si Bombo JC Galvez. Bombo Genesis, kinumpirma nga ng Commission on Elections sa pagdinig ng Senado ngayong araw na hindi na kompromiso yung election data ng poll body matapos mahuling umano'y Chinese spy sa paligid ng COMELEC na may International Mobile Subscriber Identity o IMSI catcher. Ang IMSI catcher ay isang surveillance tool na ginagamit upang maharang, matunton o manmanan yung mga cellphone sa isang lugar sa pamagitan ng pagkukunwaring cell tower. Sa pagdinig nga ng Senate Special Committee on Maritime and Admiralty Zones, sinabi mismo ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na walang election data sa main office sa bahagi ng Intramuros sa Manila. Nagsagawaan niya sila ng mahigpit na pagsusuri at walang nakompromiso sa kanilang sistema. Narito pakinggan natin ang unang bahagi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. As far as the COMELEC is concerned, wala pong na-compromise sa kahit anong sistema namin, sa kahit na ano pong election data. Wala pong election data po kasi sa ating pong main office ng commission. It's actually located somewhere. At doon po nandun yung mga election data natin. Doon po sa sistema na meron tayo ngayon, na lalong-lalo na yung mga ginagamit natin, like for example po, yung mga precinct finder, yan po, noong nakarang election ng 2022, 35 million attempts ang tinanggap niyan para ma-hack, hindi po naging successful. Sa kasalukuyan, halos 3 milyon na po ang tinatanggap niyan ng mga attempts para ma-hack, wala pa rin po naman nagiging successful po dyan. So kung tutuusin po, base rin po sa pagkakapaliwanag ng NBI, talagang more on yung pagkuha ng mga data, cellphone numbers, ng mga tao na nandun halimbawa sa Palacio del Gobernador. Bahagi ng payag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Ngayong papalapit ang halalan, napansin din ng poll body yung talamak na massive disinformation na kung sinasabi ay mind conditioning. Inalimbawa ni Garcia ang kumakalat ngayon sa social media na bago nga daw makaboto ay kinakailangan ng national ID, bagay na pinasinungalingan ng ahensya. Ginagamit din anyan sa kanilang umani troll farm. Kaya naman daw patuloy ang kanilang pag-monitor dito. Bagamat hindi tukoy ni Garcia kung pro-China yung mga grupo, naniniwala naman ito na well-funded sa gitna ng talamak na troll farms sa iba't ibang plataforma. Narito pakinggan pa natin ang bahagi na payag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Napansin po namin mula ng nakaraang isang buwan, mukhang lumalabas po ang efforts as against the COMELEC ay massive disinformation na may mind conditioning.
Pag po may nakita tayo na isang lumabas sa social media, halimbawa na nakalagay, sabi, dadayain ang halalan, in just a matter of 30 minutes, ito po makikita ng NBI, 700,000 kaagad ang views. At pagkatapos 32,000 kaagad ang comments. Mukha po naman napaka-imposible na ganun kadami kaagad ang mag-view noon at pagkatapos ganun kadami kaagad ang magkokomento. Mukhang hindi po tao yon. At pagka po tinignan nyo, in-scroll nyo pababa, pare-parehas na po yung wordings. So po paulit-ulit, kahit nung isang linggo may lumabas po sa social media ang sabi ay kailangan po ng national ID para makaboto. Buti na lang po kaagad namin itong sinagot upang mapabaliwala ang ganong klaseng informasyon. Yan po yung ginagawa po nila, dinidisrupt, kinisira ang kredibilidad ng ating halalan, Mr. Chair. Sa ngayon, Bombo Genesis, patuloy pang hinihintay ng COMELEC yung resulta ng investigasyon ng National Bureau of Investigation kung ano-ano niya yung mga nakuha na datos, kaninong mga numbers ang nakompromiso ng sinasabi nga na IMSI catcher. Tiniyak din ng poll body na ang integridad ng papalapit na eleksyon ay nananatili at mapoproklama yung karapat-dapat na kandidato. Samantala, Bombo Genesis, alas 12, 9 ng tanghali, 9 ngayon tanghali, ay nagpapatuloy itong pagdinig ng Special Committee on Maritime and Admiralty Zones na pinangungunahan nga ni Senator Francis Tolentino. Sa gitna nga na nagpapatuloy na pagdinig, present din dito yung Infinitus Marketing Solutions Incorporated. Ito yung public relations firm na kinontrata umano ng Chinese Embassy para magpakalat ng mga naratibong sumusuporta sa pang-aagaw ng China sa West Philippine Sea. Sa pagdinig na ngayong tanghali, dumala itong si Paul Lee, yung co-founder o yung managing partner ng PR firm na isang Chinese national. Pinasinungalingan nito yung mga aligasyon na nag-hire sila ng trolls at pagkakaroon ng agreement sa Chinese Embassy. At kanina din na piniresenta ni Senate Majority Leader Francis Tolentino yung kopya nga ng kontrata ng PR firm sa Chinese Embassy na nilagdaan nitong ni Micah Isabel Basco bilang marketing director nga ng naturang PR firm. Habang itinatanggi yung pag-iral ng isang service agreement sa Chinese Embassy, sinabi ng Infinitus o ni Lee na ang checking isiniwalat ni Tolentino ay real o totoo. Una na isiniwalat kasi ni Tolentino yung isang cheque mula sa Bank of China Manila branch na may petsang September 2023 na nagbayad ng 930,000 pesos sa Infinitus para umano sa isang service agreement sa Chinese Embassy. So Bombo Genesis, hindi raw nila alam yung kontratang ipinakita ni Tolentino sa nakaraang pagdinig sa Senado kung sa nakasaad na keyboard warriors ang serbisyong ibibigay ng Infinitus. Pero kinumpirma nga ng co-founder ng Infinitus na si Polly na yung checking nga na binayaran sila ng Chinese Embassy ng 930,000 pesos noong 2023. Sa ngayon, nagpapatuloy pa rin itong pagdinig ng Senate Special Committee on Maritime and Admiralty Zones na pinangungunahan ni Senate Majority Leader Francis Tolentino. Bombo JC, lately yung naibalita natin about doon sa pagkakain din ni Senator Tolentino ng isang resolution, humihingi na maimbestigahan yung naging anunsyo dati ng China na napasok nila yung Sandy Cay at nagtaas pa sila ng watawat doon. Ano to, kasama na ba doon sa hearing ngayon? Yung pinaka-focus talaga ng pagdinig Bombo Genesis ngayong tanghali ay yung kaugnayan o yung kontrata nga nitong Infinitus Marketing Solutions Incorporated sa Chinese Embassy. Pero titingnan natin Bombo Genesis kung mapapahapyawan yung pagtaas nga ng bandila ng China diyan sa Sandy Cay sa bahagi ng karagatan ng ating bansa. So yan yung ating patuloy na babantayan at tutunghayan dito sa pagdinig na nagpapatuloy na pinangungunahan nga nito ni Senate Majority Leader Francis Tolentino. So sa mga oras na to ay hindi pa rin naalis yung usapin dito sa cheque na pinipresenta ni Senate Majority Leader Tolentino. Kaugnay nga dun sa pagkakasangkot nga nito dun nga sa Chinese Embassy, Bombo Genesis. So far, itong Infinitus lamang yung bisitang dumalo dito, wala nang iba. Tama ka rin, Bombo Genesis, yung co-founder ng Infinitus Marketing Solutions Incorporated, yung dumalo dito, yung representative nga ng naturang PR firm at kasama na rin dito sa pagdinig yung ilang mga ahensya ng gobyerno. Pero sa ngayon, ginigisa ni Tolentino itong naturang kumpanya kasi dahil patuloy sa pagtanggi
ng yung doon nga sa kontrata, pero hindi naman itinanggi ni Lee o yung co-founder nga itong cheque na nagbayad umano yung Chinese embassy ng 930,000 pesos. At sa ngayon ay titingnan din natin kung mapapahapyawan yung ilang mga detalye kaugnay nga sa na nakakompromiso yung ating soberanya ng ating bansa, Bombo Genesis. Okay, sige, from time to time, update pa rin tayo dyan sa Senado. Maraming salamat, ingat ka dyan. Yan munang update dito sa Senado ko, si Bombo JC Galvez, nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang balita mga kabombo at Star Nation, pumapasok na sa kritikal na yugto ang kaso ng International Criminal Court laban kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte habang pinaigting ng kanyang kampo ang pagtutol sa jurisdiksyon ng korte. Ayon kay Attorney Cristina Conte, Assistant to Counsel at kinatawan ng mga biktima, hindi pinagtatalunan ng depensa ang mga patayan sa kampanya kontra droga, kundi ang mismong lehitimasyon ng International Criminal Court. Ani Attorney Conte, hindi raw hinaharap ng dating Pangulo ang mga ebidensya at ang kinakalaban-anya nito mismo ay ang korte. Si former President Rodrigo Roa Duterte na nakakulong na ngayon sa The Hague ay inakusahang namuno sa extrajudicial killings mula taong 2016 hanggang taong 2022. Giit ng kanyang legal team, hindi nasakop ng International Criminal Court ang Pilipinas matapos itong umatras noong 2019. Ngunit ayon kay Attorney Conte, hindi hadlang ang withdrawal sa mga krimeng ginawa habang miyembro pa ang bansa. Tinukoy nito ang desisyon ng Korte Suprema sa Pangilinan versus Cayetano na nagsabing nananatili ang jurisdiksyon kung nagsimula na ang investigasyon. Pinabulaanan din ni Attorney Conte ang pahayag ng depensa na gumagana ang hustisya sa bansa. Anya, kung may kakayahan ng sistema, hindi sana ito umabot sa International Criminal Court. Naniniwala si Attorney Conte na bahagi ng estratehiya ni Pangulong Duterte ang pagpinta sa International Criminal Court bilang banyagang panghihimasok. Ito ay palabasaan niya ng soberanya para ilihis ang usapin sa pananagutan. Inihahanda na rin ng mga kinatawan ng mga biktima ang sariling argumento sa International Criminal Court na magpapatibay sa posisyon na dapat ituloy ang kaso. Samantala, binigyang diin naman ng grupo ng mga abogado na Free Legal Counsel o Free Legal Assistance Group na walang legal conflict sa pagitan ng impeachment complaint at criminal cases na kasalukuyang kinakaharap ni Vice President Sara Duterte. Malalang naghain po ang National Bureau of Investigation ng criminal cases laban kay Vice President Sara dahil sa nauna niyang pag-amin na may nakausap na siyang papatay kina Pangulong Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez sa sandaling siya ay papatayin. Ito ay sa kabila pa ng impeachment complaint na inihain sa Kamara kung saan ang binitawan niyang banta ay isa rin sa mga ginamit na basehan sa inihaing reklamo. Ayon kay Attorney Odi Bukoy ng Free Legal Assistance Group, ang mga kasong inihain ng National Bureau ay pawang criminal charges tulad ng inciting to sedition at grave threat. Ang mga ito ay paglabagan niya sa revised penal code ng bansa. Sa kabilang banda, ang impeachment ay isang constitutional process na nakabase sa public accountability at ito ay pagbabantay sa accountability o pananagutan ng isang public official. Giit ng abogado, walang legal na problema sa sabay na pag-usad ng mga naturang kaso, lalo at magkaibang korte rin ang hahawak. Unang itinakda ng Department of Justice ang preliminary investigation sa criminal case na kinakaharap ng pangalawang Pangulo sa Mayo 9 at Mayo 16. Inaasahan namang sisimulan ng Senado ang pagdinig sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte pagpasok ng susunod na Kongreso. Ang Senado, mga kabombo, ang magsisilbing impeachment court na maglilitis sa impeachment case ng pangalawang Pangulo. The Vote 2025, the Bombo Radio Philippines Elections Coverage. Tumuto, makinig, alamin, mga kabombo. Isa na namang makasaysayang halalan ang ating tututukan. Sa Mayo 12 ngayong taon, buong bayan muling magpapasya para sa kinabukasan ng ating bansa. Mula sa 32 fully digitalized AM at FM stations ng Bombo Radio Philippines. Ihahatid namin ang pinakabago, pinakamainit at pinakakomprehensibong balita na may kaugnayan sa pambansa at lokal na halalan. The Vote 2025, the Bombo Radio Philippines Elections Coverage.
The #1 and most trusted radio network. Paradyo Bombo! Itong e-wallet platforms magpapatupad ng limit sa daily transactions habang papalapit na ang bisperas ng halalan. Kaugnay niya, narito ang mga detalye sa pag-uulat ni Bombo Annalise Soberano. Kinumpirma ng Commission on Election na magiging limitado na ang arawang transaksyon sa mga e-wallet platforms habang papalapit ang halalan. Ito ang inihayag ni COMELEC Commissioner Ernesto Maceda Jr. na siya ring chairperson ng Committee on Contrabigay. Ayon kay Maceda, kanilang ipinagpasalamat sa mga e-wallet platforms ang pakikiisa nila sa komisyon sa gitna ng pinaigting na kampanya laban sa vote buying. Inihayag ni Maceda na mismong mga e-wallet platforms ay hindi pumapayag na magamit ang kanilang mga pasilidad para masalaula ang electoral process at kusang loob do voluntaryo itong nakikiisa sa kanila. Malaking bagay anya ang ganitong pakikiisa upang masawata ang ganitong kalakaran na sa nakaraang 1 hanggang 2 halalan ay nagamit sa pagbili ng boto. Pakinggan natin ang naging pahayag ni COMELEC Commissioner Ernesto Maceda Jr. There are going to be limits on daily transactions ngayon hong papuntang bisperas ng eleksyon. Maging ho yung monthly transaction limit ay nandyan din. Kami po ay nagpapasalamat sa kanilang napakagandang pakikiisa sa amin. Samantala, ngayong araw, dumalo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa isinagawang One Cebu People's Rally na ginanap sa Dumanhog Sports Complex sa bayan ng Dumanhog, probinsya ng Cebu. Kasama ng Pangulo ang alyansa para sa Bagong Pilipinas senatorial candidates. Nananawagan na ang Pangulo ng pakikiisa sa One Cebu Rally. Anya, ang Cebu ang nagsilbing motor ng ekonomiya sa Visayas. Kaya ito ay dahil sa pamumuno ni Governor Gwen Garcia. May leader na nagbibigay umano ng magandang gabay, mga trabaho at sakripisyo para sa kanyang bayan na umunlad naman. Sa rally, muling ikinampanya ng Pangulo ang 10 kandidato ng alyansa para sa pagkasenador. Matapos ang event sa Cebu, papunta naman dito sa Metro Manila ang Pangulo dahil mamayang 4:00 ng hapon ay magkakaroon siya ng event sa loob mismo o dito sa loob mismo ng Palasyo ng Malacanang. Mula sa Malacanang, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. 21 minuto makalipas ang 12:00 ng katanghalian. Sa iba pang malalaking balita, ipinakita ng US at ng Philippine Forces ang husay sa pagdepensa sa teritoryo ng Pilipinas sa ilalim ng counter-landing live fire drill sa bayan ng Apari, Cagayan. Ang naturang simulation ay sa ilalim ho ng 2025 Balikatan exercises kung saan nagsilbing pangunahing senaryo dito ay ang pagpasok ng isang malaking amphibious task group sa karagatang sakop ng Barangay Dulan, Apari na nagtukoy na magsasagawa ng amphibious landing sa may northern o northeastern Luzon. Sa naturang simulation, ang mga ground forces ang sumalubong sa mga dayuhan at pinigilan nila ang mga ito hanggang sa maitaboy at tuluyang talunin sa tangkang pagpasok sa kalupaan ng Pilipinas. Ayon kay Balikatan Assistant Exercise Director Brigadier General Michael Lujico, ginamit sa maritime surveillance at reconnaissance ang AH-64 Apache attack helicopters, ang F-16 aircraft at ang P-8A Poseidon aircraft. Habang sa defensive response, pinagalaw ng Philippine Army at ng Philippine Marine Corps ang kanilang mga assets, gaya yan ng Sabra battle tanks, ang light armored vehicle at ang Atmos 155mm self-propelled howitzer at dagdag na firepower mula sa 105mm howitzer. Isinagawa rin ang counter-drone tactic sa ilalim din ng naturang simulation. Dito ay ginamit naman ang mga smart shooter mula sa may Philippine Air Force na sinundan ng small arms fire na nagsilbing puko sa mga kalaban na nasa karagatan. Ayon kay General Lujico, ang bayan ng Apari ang pinakaakmang lokasyon para sa counter-landing exercise, batay na rin sa isinagawang survey at pag-aaral na kanilang isinagawa sa maraming lugar sa Northern Luzon. Kabilang sa mga military unit na nakibahagi sa naturang simulation ay ang Philippine Army Artillery Unit, ang Philippine Marines Armor Unit, ang Philippine Marine Corps, US Forces Artillery Unit at maging ang US Anti-Armor Unit at iba pa. Nangako ang Department of Migrant Workers na magbibigay ng tulong sa overseas Filipino worker na nawala ng 5 taong gulang na anak matapos salupukin ng sports utility vehicle ang departure area ng Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 noong linggo ng umaga.
Bukod sa pag-asikaso sa mga pangangailangan ng overseas Filipino worker, sinabi ng Department of Migrant Workers na handa rin silang tumulong sa pakikipag-ugnayan sa kanyang employer sa Europe para ipaliwanag ang kanyang pagkaantala sa pagbalik trabaho. Nabanggit din ng nasabing departamento na nasugatan ang asawa at ina ng overseas Filipino workers sa insidente. Kritikal ang kalagayan ng kanyang asawa habang ang kanyang ina ay ligtas na sa panganib. Kasabay nito, nanawagan ang Department of Migrant Workers ng hustisya para sa mga nasawi at nasaktan sa insidente, kabilang ang isa pang lalaking biktima na namatay rin. Samantala, sinuspende ng Land Transportation Office ng pansamantala sa loob ng 70 araw ang lisensya ng driver ng SUV. Naglabas din ng show cause order laban sa rehistradong may-ari ng sasakyan at sa mismong driver. Ayon sa Department of Transportation, isa sa ilalim sa drug test ang driver at kasalukuyang nire-review ang lahat ng closed-circuit television footage bilang bahagi ng investigasyon na isinasagawa ng Department of Transportation, Manila International Airport Authority at mga otoridad. Sa iba pang mga balita, hindi sinasantabi ng National Bureau of Investigation ang posibilidad ng pagkakaroon ng espionage network sa Pilipinas. Kasunod po ito ng serye ng pagkakaaresto sa mga Chinese na pinaghihinalaang nagsasagawa ng spying activities dito sa ating bansa. Pinakahuli sa mga naaresto ay ang Chinese national sa Intramuros, Manila, malapit sa Commission on Elections Central Office. Ayon kay National Bureau of Investigation spokesperson Ferdinand Lavin, posibleng mayroong mas malalaking grupo sa likod ng mga naarestong Chinese na pinaghihinalaang nangiespya dahil mistulang highly compartmentalized o ito yung nahati-hati sa iba't ibang level ang mga naaaresto. Maalalang nakuhanan ng naturang Chinese ng International Mobile Subscriber Identity Catcher, isang surveillance device na may kapabilidad na mag-intercept ng mga mobile communication sa loob ng malawak na radius. Ayon kay Attorney Lavin, ang mga nakumpiskang device ay nagmula pa sa mga nakalipas na operator at inilipat lamang ang kustudiya nito sa inarestong Chinese habang tuloy-tuloy itong gumagana at tuloy-tuloy na ginagamit hanggang sa tuluyang masabat ng mga law enforcer dyan sa may Intramuros. Hindi rin umano alam ng naarestong Chinese ang pangalan ng mga nagpasakamay sa kanya sa naturang device. Ayon sa opisyal, bahagi ng kanilang investigasyon ay ang tukuyin ang posibleng spying network sa Pilipinas kung saan posibleng mas marami pa ang miyembro nito sa kabila ng mga nauna nang naarestong mga Chinese. Ang Department of Transportation ay pinag-utos na kailangang sumailalim sa mandatory drug testing ang mga public utility vehicle drivers kasunod ng mga aksidente sa daan. Narito ang mga balita at ilan pang development sa pag-uulat ni Bombo Isa Cotoner. Bombo Genesis, Bombo Jai, pinag-utos ngayong araw ng Department of Transportation na sumailalim ang lahat ng public utility vehicle drivers sa mandatory drug testing. Ito ay kasunod ng mga insidente sa daan na sangkot ang mga public transportation drivers. Sa naging pulong balitaan ngayong araw, ayon kay Department of Transportation Secretary Vince Dizon, gagawin nila itong regular mandatory drug testing at hindi lamang kapag kukuha ng lisensya o kahit magre-renew ng lisensya. Question pa ni Dizon na gawin ito bawat 70 na araw para mas masuri pa talaga mga drivers. Anya, makakatulong nila sa pag-iimplementa nito ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Kaugnay niyan, pakinggan natin si Department of Transportation Secretary Vince Dizon. I will sign a department order ordering mandatory drug testing for all drivers of public conveyance vehicles. Ibig sabihin nun, lahat ng PUV driver ay kailangan mag-mandatory drug test. And we will be working with them, the LTO and the LTFRB and the DOTR will be working with PDEA to implement mandatory drug testing. No, I think we're recommending every 90 days. Kaugnay na balita, tuluyan ng tinanggalan ng Land Transportation Office o LTO ng karapatan na makapagmaneho ang driver ng Solid North Bus Company sa aksidente sa Subic-Clark-Tarlac Expressway kamakailan. Samantala, Bombo Genesis, Bombo Jai, planong i-implementa na rin ng ahensya kasama ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB at Land Transportation Office o LTO ang pagbawas ng maximum driving hours ng mga pampasaherong bus. Mula 6 na oras, ito ay magiging 4 na oras na lamang. Ibig sabihin, kapag ang biyahe ay lagpas na ng 4 na oras, dapat may kapalitan na ang driver. Kaugnay niyan, pakinggan ulit natin si Secretary Vince Dizon. As LTFRB and LTO to revise the maximum number of hours
consecutive hours na magmamaneho ang mga driver. Currently, it is 6 hours. I am asking them to reduce it to 4. This is consistent with other countries like the European Union and some countries in Asia like Vietnam, which is 4 hours, consecutive hours. At pinapatagdag ko pa doon, kailangan may karelyebo. Kung ang biyahe ay mas mahaba sa 4 na oras, mandated ang bus company na maglagay ng relyebo, hindi konduktor. Ngayon, ang ginagawa, yung konduktor, siya din ang ginagawa ang karelyebo driver. Hindi po pwede na yun. Kailangan ngayon, pag more than 4 hours ang biyahe, kailangan may karelyebong driver. Live mula sa San Juan City para sa Bombo Network News. Bombo East sa Cotoner Bombo na Isa, Bombo bulat Isa. para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio. Sa radyo, Bombo! Oras na natin, meron na ho tayong 29 minutes na lamang bago sumapit ang alauna ho ng hapon. Sa iba pang mga development, hinimok ni Cardinal Pablo Virgilio David ang publiko na ibahagi ang kalidad na nais nilang makita sa susunod na Santo Papa. Ito ay kasabay ng kanyang apela sa publiko na pagnilayang mabuti kung ano-anong kalidad ang dapat ay taglayin ng susunod na Santo Papa na siyang mangunguna sa simbahang katolika na mayroong mahigit 1.4 billion na miyembro sa buong mundo. Sa isang social media post, bago ho ang nakatakdang pagsisimulan ng conclave, hinimok ni Cardinal David ang publiko na kumpletuhin ang pangungusap na humihiling sa publikong i-enumerate ang mga nais nilang makitang qualities o kalidad. Kalakip nito ang kanyang apela sa publiko habang isinasaalang-alang dito ang kasalukuyang kalagayan ng Catholic Church. Si Cardinal David ay isa ho sa 133 mga cardinal sa buong mundo na inasahang makikibahagi sa conclave para maghalal ng susunod na Santo Papa. Magsisimula na ang pagboto sa Mayo 7 ng kasalukuyang taon. Nakakasama niya dito ang 2 kapwa Filipino cardinal na sina Luis Antonio Cardinal Tagle at Jose Cardinal Advincula. Magdesisyon ngayong linggo ang National Police Commission o NAPOLCOM sa mga kasong administratibo laban kay Patrolman Francis T. Fontillas, ang vlogger cop na naglabas ng batikos laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kahit pa ito ay nagbitiw na sa serbisyo. Ayon kay NAPOLCOM Vice Chairperson Attorney Ralph Calinisan, magpapatuloy ang mga kasong grave misconduct at conduct unbecoming of a police officer laban kay Fontillas sa kabila ng kanyang pagbibitiw. Dagdag ng opisyal na ang pagbibitiw ay hindi ligtas sa pananagutang administratibo o kriminal. Kapag pinatawan ng dismissal, hindi na pwedeng maaaring magtrabaho sa gobyerno habang buhay. Nahaharap si Fontillas sa kasong kriminal at administratibo dahil sa kanyang online posts na pamumuna sa Pangulo kaugnay ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kamakailan, nagbahagi rin siya ng video hinggil sa tensyon sa pagitan ng anti-riot police at mga aktivista noong Labor Day. Kinumpirma ng Quezon City Police District na matagal nang nagpapakita si Fontillas ng mood swings mula pa noong taong 2023. Aprobado ang kanyang pagbibitiw simula Abril 10 nitong kasalukuyang taon. Ayon sa Philippine National Police, wala na siyang koneksyon sa organisasyon at ang anumang opinyon niya ngayong bilang pribadong mamamayan ay hindi na sumasalamin sa paninindigan ng Philippine National Police. Sa usapin pa rin po ng Philippine National Police, ito hong umano'y 200 million pesos na ransom money sa Anson Ke kidnapping slay case, tukoy na kung saan po'y pinadala. May mga development po dyan si Bombo Bea Peniza. Kinumpirma ng Philippine National Police na natukoy na ng kanilang hanay kung saan napunta ang ransom money sa naging kidnapping slay incident sa Filipino-Chinese businessman na si Anson Ke at sa driver nito na si Armani Pabilio. Sa isang pulong balitaan na ginanap sa multipurpose center ng kampo, isinawalat mismo ni Police Regional Office 3 Director at Philippine National Police Spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo na nalaman na kung saan napunta ang mga junket operators ang naturang ransom. Bago nito ay binigyang diin din ni Fajardo na ang kidnapping case na ito ay hindi kagaya ng mga tipikal na pagdukot at paghingi ng ransom para sa palit-ulo. Anya, natukoy ang mga junket operators na ito sa ilalim ng mga pangalan na Nine Dynasty Group at isang White Horse Club na pawang mga may kinalaman sa mga operasyon ng karamihan sa mga kasino sa loob ng bansa. Isa sa mga may-ari ng mga junket operator ang natukoy bilang si Mark Ong o mas kilala bilang si Lido Wanwang na siyang may-ari ng Nine Dynasty Group kung saan napag-alaman na walang mga lisensya at hindi rehistrado
ang naturang kumpanya sa Bangko Sentral ng Pilipinas at maging sa Anti-Money Laundering Council. Matatandaan naman na si Wang ay ang Chinese national na pinayagan ng Kongreso na sumailalim sa naturalization, kung saan si Senator Risa Hontiveros lamang ang nasa oposisyon sa botong 19-1. Ang desisyong ito ng Kongreso ay hindi sinang-ayunan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at agad na binito nitong Abril 11 ng taong kasalukuyan ang naturalization ng naturang Chinese national dahil sa posibleng mga banta nito sa national security ng bansa. Magmula sa mga junket operators na ito ay idinaan ang pera sa iba't ibang account at iba't ibang klase ng transaksyon kung saan natukoy na rin ang mga personalidad na humahawak ng mga naturang account. Kaugnay nga, pakinggan natin si Police Brigadier General Jean Fajardo. Nandito po ngayon, nakikita po natin na ang ransom money po na binayaran mula po March 31 to April 8 po to 2025 ay dumaan po sa dalawa pong junket operator po, which is Nine Dynasty Group at yung White Horse Club na nag-ooperate po sa mga majority po ng casinos dito po sa Pilipinas. Hindi lang po dito sa Metro Manila, pati na rin po sa ibang bahagi po ng Visayas. Idinaan po dito po sa mga accounts po na ito. Kung mapapansin nyo po, ang mga date of transaction po, March 31, dito po sa pangalawang account po, ay multiple po ang naging transaction po. April 2, 3, and 4, pumasok po siya sa account JD 9199 at na-identify po natin na ang account owner po niyan is si Deng Zhengji. Ito rin po ay pinasukan din po na account sa pangalan po ni Lin Ning. Pinasukan din po ito mula po kay White Horse, pinasok po sa account po ni Lu Gui bago po niya ito itinransfer using the Nine Dynasty at ipinasa po pinasa rin po sa kanyang account, sariling account, bago niya po ito ipinasa sa iba at eventually ito pong mga accounts e-wallets po na ito ay ipinasa po sa crypto wallets. Samantala, paliwanag naman ni PNP Anti-Cybercrime Group Acting Director, Police Brigadier General Bernard Yang, maraming pinuntahan ang ransom money na siyang inilipat sa mga junket operators papunta sa mga digital wallet at iba pang mga transaksyon. Kaya sa kasalukuyan ay hindi pa maberipika kung ilang mga digital wallets ang nakatanggap ng pera mula sa naturang ransom money. Habang nauna na dito ay dalawang lokal na kumpanya ang natukoy na virtual assets provider ang siyang napadalhan ng pera na hindi muna isinapubliko ng pulisya, habang isa namang kumpanya mula sa ibang bansa hindi rin muna isinapubliko ang siyang napadalhan ng isang preservation order kung saan nakasagot na sa kanilang order ang isa sa mga kumpanya at kasalukuyan ang naka-freeze ang halos $79,000 mula sa isa sa mga nakatanggap ng pera mula sa mga accounts na ito. Kaugnayan, pakinggan naman natin ang bahagi ng pahayag ni Police Brigadier General Bernard Yang. Locally, sa virtual asset service provider, meron po tayong dalawang company na napadala. Hindi na po namin i-mention yung pangalan. Pero nakapag-provide na rin po sila ng details for the KYC or the Know Your Customer information na ibigay na rin po sa amin. At doon po sa labas ng bansa ay nakapagpadala na rin po tayo ng isang preservation order. At yung isa po ay nakapag-reply na sa atin. Merong certain amount that was already frozen by that company. Marami po ma'am, wala po akong exact number, but kung makikita natin sa graph po, napakarami pong pinuntahan yung pera. Sa ngayon, Bombo Genesis at Bombo Jai, hindi mo na kinukumpirma ng Philippine National Police kung ang kabuuang bilang ba ng naturang ransom money ay nananatili sa kabuuang bilang na 200 million pesos dahil sa naging paglutang ng mga transaksyon at mga digital wallets na ito ay patuloy itong sumasailalim sa investigasyon kung ito nga ba ang pinal siyang dineposito ng anak ng biktima na si Alvin Ke. Bombo Genesis, Bombo Jai. Okay, sige. As per PNP or Philippine National Police report, Bombo Bea, wala nang ibang natutukoy na posibleng sangkot pa dito. Tanging yung tatlo na lang na unang ipresenta noon. Base doon sa naging money trail na sinusundan sa kasalukuyan ng Philippine National Police, ay may mga tinitignan pang individual, ngunit ito ang batay sa mga ulat at batay na rin sa impormasyon
na isiniwalat ng Philippine National Police ang nakikita nilang mastermind sa naging kidnapping slay case na ito ni Anson Kay at ng driver nito na si Armani Pabilio ay si David Tan Liao at si Kelly Tan Lim na kasalukuyang mayroon ng 10 milyong pabuya kung sino man ang makakapagturo sa kinaroroonan nito ni Kelly Tan Lim, Bombo Genesis. Okay, sige. Maraming salamat, Ma'am Bea. Live mula dito sa Quezon City, Bombo Bea Piniza nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ito po si Senator Tol Tolentino. Gumawa ng Tolentino Law para kilalanin ng buong mundo na atin ang West Philippine Sea. Kung payag kayong makuha ang Palawan, huwag akong iboto. Kung okay lang sa inyo maagaw ng China sa atin ang West Philippine Sea, huwag akong iboto. Kung pabor kayong maging bahagi ng China ang Pilipinas, huwag akong iboto. Pero kung ipaglalaban natin ang Pilipinas, iboto niyo po. Number 61 sa balota, Francis Tol Tolentino, Senador. Paid for by Senator Francis Tolentino, Barangay Tolentino East, Tagaytay City, Cavite. Sa iba pang mga development ngayong pong araw na ito, nakatanggap ng ulat ang Bangko Sentral ng Pilipinas na ang UNA Financing Corporation ay ginagamit ang logo at pangalan ng naturang opisina ng hindi akba o hindi po legal. Ang naturang entity ay nanghihingi umano ng bayad at personal na impormasyon upang makakuha ng pahintulot ng Bangko Sentral para sa pagpapalabas ng mga loan. Inilinaw naman ng Bangko Sentral, mga kabombo, na wala itong kaugnayan o transaction sa naturang korporasyon at hindi ito o ang mga tauhan nito nanghihingi ng pera o impormasyon na maaring makaapekto sa mga financial account. Pinapayuhan ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang publiko na huwag magpadala ng pera sa hindi beripikado mga account o makipagtransaksyon sa mga nagpapanggap bilang konektado sa Bangko Sentral. Hinihikayat din ng publiko na i-verify ang impormasyon mula sa mga ganitong entity at iulat ang kanilang iligal na gawain sa mga otoridad upang kaagad na magawa ng aksyon. Sa iba pang mga balita, sinuspindi na ng Department of Tourism ang lahat ng tourism-related activities sa Mount Pinatubo sa Butolan, Zambales. Ito ay kasunod ng inilabas ng Local Government Unit Butolan na Executive Order No. 05, Series of 2025 na nagsasaad na lahat ng biyahe, tourism program at mga proyektong isinasagawa sa naturang bulkan ay pawang kanselado. Ipinatupad ang naturang suspension kasunod na rin na reklamo ng ilang mga miyembro ng Aita Indigenous Peoples sa Tarlac kung saan apektado umano ang kanilang indigenous right sa naturang lugar. Ayon sa National Commission on Indigenous Peoples, hinaharangan ng mga katutubong Aita ang daanan patungo sa Mount Pinatubo Center dahil sa umano'y hindi maayos na compensation sa kanila habang hindi rin kinikilala ang kanilang karapatan sa lugar bilang ancestral domain. Ilan sa kanila ang hinuli at pansamantalang ikinulong, bagay na kwestiyon doon. Kinalaunan, tuluyan ding pinalaya ang mga ito. Ayon pa sa komisyon, ang naturang insidente ay nagpapatunay ng pangangailangang magkaroon ng maayos na dialogo upang mapag-usapang maayos ang ancestral rights sa mga lupa at ang pag-usbong ng turismo. Ayon naman sa Department of Tourism, bagaman kinikilala nito ang papel ng local tourism para sa paglago ng ekonomiya ng bansa, suportado nito ang desisyon ng lokal na pamahalaan upang maayos na maresolba ang issue sa Bulkang Pinatubo. Ayon pa sa ahensya, kinikilala din ito ang alalahanin ng mga katutubong Aita sa naturang lugar. Sa iba pang mga development, formal na inendorsyo ng BBM Youth Movement ng 106 Trabaho Party List sa paniniwalang katuwang ito sa advokasya ni Pangulong Ferdinand Marcos na makapaghatid ng mas maraming dekalidad na trabaho sa mga Pilipino. Ayon sa grupo, buo ang kanilang tiwala na magiging mabilis at mabisang katuwang ng administrasyon ang 106 Trabaho Party List sa pagsusulong ng mga panukalang batas na tutugon sa mga pangunahing pangangailangan ng mga manggagawa sa Pilipinas. Isa sa mga pangunahing advokasya ng 106 Trabaho Party List ay ang kalidad na trabaho, patas na oportunidad, sapat na sahod at karagdagang benepisyo para sa mga manggagawang Pilipino. Kasama rin sa plataporma ng 106 Trabaho Party List ang pagkakaroon ng mga programang pangkabuhayan at skills training para sa mga manggagawang Pilipino sa iba't ibang sektor. Bukod sa pagsuporta sa mga manggagawa, isinusulong din ng naturang party list ang insentibo sa micro, small and medium enterprises upang mas makalikha ng lokal na trabaho, lalong-lalo na sa mga probinsya. Bombo International News.
2 kardinal ang nanguna sa misa sa huling linggo bago pa man ang gaganaping conclave o pagpili ng bagong lider ng simbahang Katolika. Kabilang dito sina Cardinal Jean-Marc Noel Aveline at Wilton Daniel Gregory ang nangasiwa sa misa sa magkahiwalay na simbahan. Ang 66 anyos na arsobispo ng Marshall, France na si Aveline ay kinukonsidera na posibleng maging pope na susunod sa yapak ng namayapang si Pope Francis. Siya ay kilala sa kanyang kahalintulad ng ideolohiya ng pumanaw na Catholic Pontiff lalo na sa immigration at pakikipag-ugnayan sa mga Muslim. Kung siya ang mapiling susunod na Santo Papa, si Aveline ay ang kauna-unahang French Pope simula 14th century. Samantala si Wilton Daniel Gregory naman na dating arsobispo ng Washington ay siyang kauna-unahang African-American Cardinal ng simbahan na itinalaga ni Francis noong taong 2020. Pinangunahan naman niya ang mga misa sa St. Mary Immaculate Parish, ang simbahan sa labas ng Roma. Sa Mayo 7 nitong kasalukuyang taon, inaasahan ang nasa 133 cardinals ang dadalo sa Sistine Chapel na magiging contender para sa susunod na pinuno ng simbahan. At sa iba pang balita sa ibayong dagat, iginiit ni Russian President Vladimir Putin na sapat na ang lakas ng Russia para tapusin ang digmaan sa Ukraine ayon sa layunin ng Kremlin, ngunit umaasa siyang hindi kakailanganing gumamit ng nuclear weapons. Wala pa anyang pangangailangan na gamitin ang mga sandatang iyan at umaasa ito hindi pa ito kakailanganin. Sinabi niyang layunin ng mga kalaban na ipitin at lituhin ang Russia upang magkamali ito ng hakbang, ngunit anya nananatili ang kumpiyansa ng Moscow na maabot nito ang makatwirang wakas ng digmaan. Nagsimula ang pagsalakay ng Russia sa Ukraine noong Pebrero taong 2022, ang pinakamalaking digmaang panlupa sa Europa mula World War II. Samantala, patuloy naman ang babala ni United States President Donald Trump na posibleng humantong ang labanan sa World War III kung hindi ito maayos. Naniniwala siyang dapat nang tapusin ang bloodbath sa Ukraine. Itinuturing ng Estados Unidos at mga kaalyado ang giyera bilang imperialistang pananakop, habang iginigiit naman ni Putin na ito ay tugon sa paghihimasok ng kanluran at pagpapalawak ng national o NATO sa silangan. Bombo Sports News. Sa ating sports news, magkakamampo hindi pinaporma ng Indiana Pacers ang top team sa Eastern Conference na Cleveland Cavaliers at ibinulsa ang panalo sa sariling home court ng Cavs, 121-114. Hindi naging sapat ang 33 points ni Donovan Mitchell at 20 points, 10 rebounds itong si Evan Mobley para patumbahin ang number 4 team na Pacers. Muling gumawa ng impresibong opensa ang Pacers sa pangunguna ng guard na si Tyrese Haliburton na kumamada ng 22 points at 13 assists. Big-time double-double din ang ginawa ng big man na si Miles Turner at kumamada siya ng 13 points at 11 rebounds habang 23 points ang kontribusyon ng guard na si Andrew Nembhard. 6 sa mga players ng Pacers ang gumawa ng double-digit scores habang pinapanatili ang impresibong 53% bilang overall shooting. Hindi naging hadlang sa Pacers ang 16 turnover na kanilang nagawa habang 7 lamang ang nagawa ng Cavs at sa halip ay bumawi ito sa 3-point area at ipinasok ang 19 na 3-pointer sa kabuuan ng laban. Muling gaganapin naman ang Game 2 sa home court ng Cavs. Samantala, sa iba pang mga updates ngayon po sa NBA, ngayong araw na ito, bumawi naman ang Golden State Warriors at ibinusa ang ika-4 na panalo laban sa Houston Rockets. Dahil po dyan, aabansa na po sa semis ang Golden State Warriors. Sa iba pang balita mga kabombo, Star Nation, ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board mag-i-issue ng special permits sa iba't ibang mga kumpanya bilang tugon sa pagkakasuspende ng mga bus ng Solid North. Kuha pa tayo ng mga detalye sa pag-uulat ni Bombo Grant Hilario. Planong mag-issue ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ng mas marami pang special permits sa iba't ibang mga kumpanya bilang karagdagang masasakyan na bus ng mga pasahero. Ito raw nila ang kanilang pagtugon sa pagkakasuspende ng nasa 278 bus ng Solid North matapos maganap ang isang trahedyang ikinamatay ng ilang mga Pilipino. Ayon sa kasalukuyan Chairman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na si Chairman Teofilo Jojo Guadis III, ang pag-i-issue ng mga naturang special permits ay upang maibsan na rin ang mga pangamba ng publiko kung apektado ang bilang ng mga masasakyang bus. Kung saan, ipiniliwanag niya na makatitiyak umano ang mga pasahero, lalo na ng mga sumasakay sa ruta ng Solid North, na hindi makakaapekto ng lubusan ang pagkakasuspende nito sapagkat ani ay may mga itinalaga namang karagdagang bilang ng mga bus.
Kasabay din ito ang kanyang pahayag at pagsesiguro na sila'y nakikipag-ugnayan na sa iba't ibang mga kumpanya ng bus, partikular sa mga provincial buses na saluhin ang ruta ng Baguio, Cagayan at Laguna. Narito at ating pakinggan si Chairman Teofilo Jojo Guadis III ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. We have 278 buses ng Solid North ang affected right now, covering routes from as far as Baguio, Cagayan, all the way down south to Laguna ho. All of these 278 buses have been grounded as of Sunday, and sila ho yung naapektuhan ngayon. Kaya naman, mariin pang inihayag ni Chairman Jojo Guadis III na makasesiguro muna ang publiko na mayroong sapat na bilang ng busang masasakyan ng mga pasahero. Kung saan isa pang ulit niyang sinabi sa pulong balitaan na ginanap dito sa lungsod ng San Juan ang pagtatalaga sa mga provincial buses na saluhin ang ruta ng Solid North. Kaya't ganoon na lamang din ang kanyang paghimok sa mga operators at kumpanya na ihanda ang kanilang mga pampaserong bus sapagkat ito'y plano pang i-designate simula ngayon. Narito muli si Chairman Jojo Guadis III ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. I can assure you that we have, even as I speak right now, kinakausap na ho namin yung mga iba-ibang operators na maghanda po kanilang mga buses nila because we will be designating these buses to the routes po na tinatahak ngayon ng Solid North. We are issuing 270 special permits to cover the 270 buses po na nawala sa Solid North. Mula sa lungsod ng San Juan, Bombo Gran Hilario nag-uulat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! 11 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon, ang publiko nakibahagi bilang test voters kasabay ho ng testing and sealing ng mga automated counting machine sa may Bicol Region. Update po dyan sa pamamagitan ng Bombo Radio Legazpi. Sabay-sabay na nagsagawa ng final testing and sealing ang nasa 3,097 voting centers o 5,877 na mga presinto sa rehiyong Bicol. Ito ay bilang paghahanda 7 araw bago ang 2025 national and local elections. Ayon kay Commission on Elections Bicol Director Attorney Jane Valesa sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, na layunin ng naturang aktibidad na makita ang lahat ng functionalities ng mga automated counting machines at iba pang mga gagamitin sa halalan. Anya, nagkaroon rin ng actual voting kung saan 10 sa kada presinto ang inanyayahan bilang test voters. Personal rin na nagsagawa ng manual audit ang Board of Election Inspectors upang makita kung tugma ang mga nakashade sa balota sa mismong election returns. Matapos ito ay agad na siselyuhan ng naturang mga makina kung saan magsisimula ng magbantay ang mga law enforcement agencies. Samantala, sa mismong araw naman ng halalan ay muling bubuksan ng naturang mga automated counting machines. Ang mga teachers has been instructed na magkaroon po ng manual audit. I-check po yung result nung result po na nakaka-reflect sa election returns vis-a-vis the test ballot. Tinanong mabuti kung tama po yung na-shade at yung nasa election return. Para sa The Vote 2025 update, ito si Bombo Romela sa Kayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang Commission on Elections Western Visayas patuloy ang pag-monitor sa mga lugar na maaring idagdag sa areas of concern ilang araw bago ang eleksyon. May mga balita dyan ang Bombo Radio Iloilo. Nagpapatuloy pa rin ang Commission on Elections Region 6 sa pag-monitor sa mga lugar sa rehiyon upang matukoy kung may mga bayan pa na idadagdag sa areas of concern habang papalapit ang May 12 national and local elections. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Attorney Dennis Ausan, Regional Director ng COMELEC Western Visayas, sinabi nito na mahigpit ang monitoring, evaluation at assessment ng Joint Security Control Center sa bawat lokalidad. Mayroon ng resolusyon sa Regional Joint Security Control Center kaugnay sa election areas of concern, ngunit ayon kay Ausan, hindi pa maisa sa publiko ang nilalaman nito dahil base sa alituntunin ng ANPAG, ang COMELEC chairman lamang ang makapagpalabas ng listahan para masiguro na tumutugma ang data sa central office ng Polbari. Matatandaan na 8 bayan sa lalawigan ang inirekomenda na isa ilalim sa areas of concern kasunod ng serye ng mga pagpupulong ng Provincial Joint Security Control Center at security agencies. Sa latest data naman ng Polbari na inilabas,
Noong nakaraang Marso, 11 local government units sa Region 6 ang nasa ilalim sa yellow category o may history ng election-related incidents kung saan kabilang dito ang Ahoy, Lemery at San Dionisio sa Iloilo. 6 naman ang nasa orange category o areas na may serious armed threats kung saan kabilang ang Haniway, Alimudjan, Maasin, Badyangan at San Joaquin sa Iloilo. Ang 10 iba pang local government units sa Western Visayas ang na-classify na sa ilalim ng green category na nangangahulugan na walang banta ng election-related violence, ngunit binabantayan pa rin. Will always be there, no? Each and every locality has its own GACC, no? Sa municipal level, we have the MGACC, GACC. Each day, monitor how things are playing out, no? In each and every place. If there's a need, no, to categorize a certain place from yellow to orange, or orange even from orange to red, or ibalik sa green. Si Commission on Elections Region 6 Director Attorney Dennis Ausan para sa Davao 2025 update ng Bombo Radio Philippines. Ito si Bombo Ayan Gahete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Dako naman ho tayo dyan sa may Ilocos Region, mga kabombo. Ilang mga kaso ho ng umunoy mga vote buying sa Region 1 patuloy pong iniimbestigahan ng Commission on Elections. May update naman dyan ng Bombo Radio Dagupan. Inihayag ng Commission on Election Region 1 na iniimbestigahan na ang umunoy natatanggap na report ukol sa vote buying sa rehiyon. Ayon ka Attorney Reddy Balarbar, Acting Regional Election Director ng COMELEC Region 1, sinabi nito na umabot na sa 3 ang natatanggap na report ng kanilang opisina, kung saan 2 sa mga ito ay pinagsusumite na nila ng complaint affidavit at mga ebidensya, ngunit hindi pa nagpasa ang mga ito. Habang isa naman na naahina na mula mismo sa lalawigan ng Pangasinan ay nagsumite na ng complaint affidavit at evidences. Dagdag pa nito, sa ngayon ay wala pa naman silang naitatalang report ukol sa election-related incident sa rehiyon. Gayon din ang paglilinaw ng COMELEC Pangasinan na hindi pa matatawag na kaso ang report na kanilang natanggap na umunoy vote buying at masusing pinag-aralan pa nila ito. Bukod pa rito, kasalukuyan na rin na isinasagawa ang pagkakabit ng transmission modem gadget sa mga magsisilbing canvassing center sa rehiyon. However, yung 2 doon kasi report lang, ni-require naman natin yung complainant to substantiate their allegations by submitting complaint affidavit as well as evidence. So hindi naman sila nag-submit so far, and may isa tayo na ni-require natin na mag-submit ng complaint affidavit at ebidensya. Yun ay nag-submit naman, so yun ang ipoproseso. Correct myself, no, parang meron pa yata dito sa parting Ilocos Norte, may 2 bayan pa dyan. Pero siguro sa ngayon, baka nag-install na rin sila. Mula sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Myra Reside para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, number 1 and most trusted radio network in the country, Basta Radio Bombo! Balota na gagamitin sa National and Local Election 2025 dumating na sa La Union. May detalye dyan ng Bombo Radio La Union. Mahigpit na binantayan ng mga otoridad ang pagdating at pag-unload ng mga balota at iba pang election paraphernalia sa nagagamitin sa May 12 National and Local Election. Ito ay pinangunahan ng F2 Logistics, ang official courier ng Commission on Election at ng Provincial Treasury Office na siyang official custodian sa mga nasabing balota. Ayon kay Janet Molina, pinuno ng Provincial Treasury Office, mayroong kabuang 840 boxes ang dumating sa La Union at agad namang naipamahagi sa mga local treasurer's office ng 19 na bayan at isang syudad sa La Union. Kabilang sa mga saksi sa pagdating ng mga balota at iba pang election paraphernalia ang representative ng iba't ibang partido, citizens arm ng Commission on Election gaya ng NAMFREL at PPCRB, gayon din ang mga alagad ng media. Dumating yung ating truck at around 6 a.m. So we have this constant communication with the F2 Logistics, the official courier of the official ballots. And nung pumunta na sila dito, nung nakarating na sila dito, we see to it na nakasil po yung ating truck
So nakita niyo naman kanina na selyado po siya. So winitness po nating lahat yung unsealing. Ngayon, this day, we make sure na itong mga official ballots ay ma-turn over. Hindi na namin isi-safe keep dito sa ating probinsya. I-turn over na natin siya sa munisipyo. Sila na ngayon ang magsi-safe keep nito. Yan ang ulat mula sa Bombo Radyo La Union para sa Vote 2025 Special Coverage. Bombo Raymond Dachor para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News. Tagdagan sa ating sports news mga kabombo at kapapasok lamang ko na balita na kabawi ho sa unang pagbagsak at napanatili ang undisputed super bantamweight title itong Japanese boxer na si Naoya Inoue sa kanyang laban kontra kay Ramon Cardenas. Bagamat nagulat ang boxing fans nang patumbahin ni Cardenas itong si Inoue sa ikalawang round gamit ang isang malakas na left hook. Agad na nakabawi ang Japanese fighter at nakapag-adjust ng kanyang estratehiya. Matapos ang knockdown, pinatatag nitong si Inoue ang kanyang depensa at nagsimulang magpakawala ng matitinding atake dahilan upang mapilitang mag-focus itong si Cardenas sa kanyang depensa. Sa huli, panalo po itong si Inoue sa pamagitan niya ng technical knockout sa round 8. Yan po'y 45 seconds bago tuloy matapos ang naturang round. Mga kabombo ka Star Nation, tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit ang ating mga social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. After po ng Bombo Network News, pwede po yung subaybayan ang mga programa ng ating mga provincial station, lalo ho dyan sa bahagi ng Mindanao area. Nariyan po ang ating mga provincial station tulad po ng Bombo Radio Davao, ang Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Radio Butuan, Bombo Radio General Santos at maging ang Bombo Radio Coronadal. Sa Bukidnon area naman, mapapakinggan at mapapanood na ang Bombo Radyo Malaybalay. Para naman sa mga Chabacano, masusubaybayan din ang ating news, music and entertainment station, ang Star FM Zamboanga. Sa bahagi ng Zamboanga del Norte, nariyan ang Star FM Dipolog at sa Central Mindanao and Bangsamoro Region, nariyan ang Star FM Cotabato. At bago tayo magtapos, narito ang ating Oratio Imperata for the Nation. Heavenly Father, you led your people out of Egypt from slavery to freedom. In Jesus, your beloved Son, you led us from death to life through his paschal mystery. And by the gift of the Holy Spirit, we humble ourselves before you today, trusting in your promise to heal our land. Stretch forth your mighty hand once again and lead our nation. In this time of crisis, conflict, and confusion, let the light of truth shine like a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night to guide us along the path that leads to unity and peace. Make justice gush forth like water from the rock, quenching the thirst of victims, cleansing wounds, and opening the way to healing and reconciliation. As you fed your people with manna in the wilderness, satisfy our hunger for righteousness, that we may cease to crave for power, wealth, and selfish gain. Soften hearts, hardened like Pharaoh's, and open eyes blinded by greed, that our love for our country may triumph over all political loyalties and personal interests, and we may learn to see each other not as allies or enemies, but as we truly are brothers and sisters all. May this Jubilee year inspire us to journey together as one people. Let this be our Passover from lies to truth, from cowardice to courage, from injustice to righteousness, from division to unity, from despair to hope, from selfishness to love. May this time of renewal enable us to discover again our greatness as a nation and our dignity as a people so dear to your heart. We ask this in the name of Jesus, our Paschal Lamb, who leads us through the cross from death to new life. Amen. Our Lady of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us.
Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabo ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kalagad sa Bombo na isaunto sa Gyapon, kaupo ni mo Bombo Chama Blanco Hovera. Standby sa aton sining mga kabombo dugang sining mga balita kag impormasyon aton sining pagtalakayon subong iyang hapon antes kimaman sang mga dalagkuan kag mga nagapanguna sining mga balita check anay naton ang aton sining linya mangikaw pod naton sa karon si SB member attorney Vincent Diasi sa Banwa iya sang Buena Vista nga nagapapili karon sa pagka Vice Mayor sa nasambit sining Banwa Vice or Attorney Vincent Diaz, sir. Good afternoon. Si Bombo Cham ini nakaupo nimo sa Bombo Hanay sa Udto. Good afternoon sa luwat. Yes, Bombo Cham. Good afternoon. Good afternoon gid sa tagpalamati isang Bombo Radio. Yes, Vice, nagapangamusta kami kay damo sa mga nagapamangkot diri labi na gid ang mga pumuluy sa Banwa sang Buena Vista kung ano na ang imo sini iyang lihok kag nahimo parang iyang mapanubo ang kuryente orang presyo sang kuryente sa Banwa sang Buena Vista. Attorney Diaz, sir. Yes, Bombo Champ, no. Sa nabalaan sang mga taga Guimaras, labi na gid sa taga Buena Vista. Nag-file kita sang mga kaso sa Gimelco. Iniging pangunahan sa ako may si Attorney Itik Diasi, si Attorney Hongko, kag ni Mayor Reyes Bombo Champ. Ang ining kaso, ang amuning naangot sa sa August 2024 nga kung sa diin ang bilis ang kuryente sa Guimaras naglabot gid 17.67 pesos per kilowatt. So dito nato nabalaan Bombo Champ nga ang Gimelco nag-sa other sources aside from sa ilang supplier which is only 6 pesos per kilowatt hour ang generation charge. So sa dito nga kaso Bombo Champ, natapos na ang kaso no, ang regarding sa August 2024 nga pagtaas ng bill. Natapos na siya kay may nagsugot ako nga i-close and i-terminate ang kaso kay basang Gimelco. Ang rason nga gataas ang kuryente kay gakuha sila sa other sources kay ang power supply. Kay sa subong, ang power supply ng Gimelco is only 7 megawatts. So hambal nila, sining April 2025, may masulod sila nga another contract na 4 megawatts. So from kung kabilugan from 7 megawatts to 4 megawatts, ang total is 11 megawatts na. So kung 11 megawatts na kuno, sufficiente na kag hindi na sila magbakal sa spot market. Nga kung sabihin, ang bilis ng kuryente nagataas kay Bombo Champ, ang bilis sa spot market is kaiksa may tag 32 pesos per kilowatt, may tag 25, may 20, may tag 15. So hindi la parehos, no? Kaya ang ilay nga power supplier is only 6 pesos per kilowatt Bombo Champ. All right. Ti magamo sini SB may tsansa pa or may mga plano pa gid ikaw nga gina-preparar agud nga mapanubo pa gid ang per kilowatt hour dira iya sa may Banwa sang Buena Vista. Ang sasubungan ni Bombo Champ sa sining bulan sang Abril, nakabato naman ang Guimaras noon sang sobra naman kataas ang bill. So halos nag 13 to 14 pesos. So amo na kay ang rason gakulang kuno ang supply sang kuryente amo nagakuha sila sa spot market. So kay hambal man sang paghiring namon sa ERC sa Gimelco sa April 3, 2025 naghiring kami. Kaghambal nila gid nga sang sining April 2025 may masulod nga another watts kag sa subong Bombo Champ do wala gid. No kay tido amo tong ilang nga promisa sa paghiring namon nga may masulod gid nga 4 megawatts. So sa subong ginahulat-hulat namon Bombo Champ wala gid. Okay. Ti kumagamo sinang sitwasyon ang ara karon ang palasanon agud nga mag-explicar ni sa mga pumuluyo sa Banwa sa Buena Vista particularmente sa probinsya sa Guimaras ang Gimelco. Attorney. Yes, amo na Bombo Champ naging paabot naman sa inyo. Kay ti hambal gid to sang ilang general manager. Nga sa sining April 2025 may masulod sila nga kontrata nga 4 megawatts. Kay kung may ara na
hindi na sila magkuha sang power supply sa spot market nga kung saan mahal ang binabakla nila. So kung ara na tani, mabatyagan na tani sang Gimaras noon ang pagbarato sang kuryente tungod sa kaso maging file naton sa ila, Bombo Champ. All right. Now, ano ka matuod, Attorney Diasi, sir, nga ginapahog ko ng mga butante dira sa inyo nga kinahanglan gid kuno nga mag-vote straight sa inyo sini nga kasumpong sa kampo sini nila kay pagtapos sila buto dapat picturean gid kuno ila sini nga buto sa sulod sa presinto para may pamatuod sila kabaylo sang kwarta, Attorney Diasi, sir. Yes, amo na subong ang mga legitimate reports nga nagahalin sa sa mga tonda nga mga tao sa Buenavista. Kay ang mga kagawad, mga barangay officials siga pa morsagid. Kay kung straight vote kuno pagkatapos ng eleksyon is may 25,000 each sila. No, kung magdaog sa ila barangay kag straight vote ang botohay, may tag 25,000 kada kagawad. No, so amo na nga ginapura sa nila ang mga botante tag ginapahog nga dapat picturean gid. Kung hindi ba picturean mabalaan man kuno gihapon, Bombo Champ, nga wala sila nagboto sa ila nga kandidato. Kay tong mabalaan man kuno gihapon nga sa presinto nga sini gamay kuno ang maboto sa ila. So amo na ang pamahog la, Bombo Champ, kay ang sagagwa di nga istorya, no, sagagwa nga istorya is 1,000 ang straight vote, 3,000 sa leader, tapos pagkatapos boto may ara pagid may hatag nga kwarta. So amo na blabong mo Champ nga grabe ang pahugay gid sa buong sa Buenavista nga kay kung hindi ka mag straight vote, hindi ka gid kabaton sang ilang nga ginahatag nga kwarta. All right. Ining kwarta kabayad ba ni sa sulod sang 3 ka tuig nga mabaton sang kung sino man dira mapadala-dala, Attorney Diasi, sir? Yes, kita hambal nila sa kalibo mo lang kunong hatag mo. Di ko mag-isa kalibo na, pila mo lang ng kada-adlaw man. So hindi kidya kabayad Kaya syempre, gimbaligya mo ng imo nga dungog. Pati kalag mo, gimbaligya mo na Bombo Champ mo. So amo sinabla, kaya ang hindi ta naman malikawan kay ang iban sa naton nga mga taga Buenavistahanon pigado gid. Nga kinahanglan gid ng nga mo sa kwarta kag daan-dan na bla. Do na andan na nga kada eleksyon may gigapanghatagid. So amo na bla nga kung wala kaya kung ikaw kontrapatibo kag wala kay hatag do o laban-laban do maperdi ka. Kay do amo nang naangdan sa buong sang taga Buenavista pero base siningas tinion kay tungod nga ang piyak nga grupo may ara man sa mga plataporma nga base magpili man ang tawo, Bombo Champ, nga kung sino ang ilang pagapilion nga magdumala sang banwa sang Buenavista. All right. Ining 1,000 daw hindi gini kabayad kon ibaligya sini nilang ila sini iya nga buto kay lauman nila nga way na sang maayo nga serbisyo nga magabalik. Unlike iya kung magpili ka sang may plataporma sini iya nga kandidato kag may hinimuan ti do daog ka gidra bisan way ka sang batunon. Katulad na lamang sa sining lihok nga imo sini nga ginhimo nga gintingwaan imo, attorney, nga mapanubo ang plitihan sa fiber sa fiber boat. Ti paano mo ni mapasiguro nga mapadayon ini sa gyapon nga kasubong sining mga programa? Yes, nabalaan naman ang Bombo Champ sa mga Gimaras noon. Kita ang rason nga nagnubo ang plitihan sa fiber boat. From 40 pesos, nag 30 pesos ina, kag 25 pesos ang senior PWD kag student. So sa sulod sang masulod na 3 ka tuig, amo na ang aton nga gimpromisa sa mga kasimanwa ko di sa Buenavista. Kag mismo bisan sa Hordan bilog ni Gimaras, sa nagkompetensya kita Bombo Champ sa Buenavista kag sa Hordan, insigida nagnubo ang plitihan naton sa fiber boat. No, ini ang kiti hambal man sa ako na may nga si Itik Diasis nga gapadalagan sa buong congressman nga buligan tagid noy ang bilog nga Gimaras. So kami nagtinguha no nga maka fiber boat baka panagiya sa mga fiber boats kag ti amo na ang gingkompetensya namon kag ti sa nagsulod kami Bombo Champ insigida nagnubo ang plitihan. So manog 3 ni katuig Bombo Champ. No nga ang aton ni nga nga bulig sa sa bilog nga Gimaras Bombo Champ. All right.
Attorney, thank you so much for your time diri sa Bomboanay sa Udto sa Luwata maayong hapon. Yes, thank you Bombo Champ sa kay gyud nang hatag mo sa aton. Mabuhay, salamat gid sa manager sang Bombo Radio Iloilo. Thank you gid. Alright, there you have it, si SB member Attorney Vincent Tadiasis nagapapili bilang Vice Mayor sa Banwasang Buena Vista, Guimaras. 12 minutos na nakaligad sa takna sining launa. I-check ko naman this time, balita ni Bombo Hana Andasa. Ang Iloilo Police Provincial Office naka-full alert status na isa ka semana antes pa man ang 2025 midterm elections. Check naton direktamente sa IPPO. Bombo Hana, please go ahead. Nagka-full alert status na ang kabugusan ng Philippine National Police sa palaabuton ng National and Local Elections 2025 Bombo Cham diri sa bahin sa Iloilo Police Provincial Office sa pagpanguna ni Police Colonel Bayani Razalan. Nagka-full alert status naman ini sila kung sa diin mag-intensify ang mga preparasyon agud masiguro ang seguridad kag karinong sang eleksyon. Lakip naman diri ang pagpatigayon sa mga COMELEC checkpoints, intelligence and anti-criminality operations kag pag-assist sa pag-transport ng mga automated counting machines sa ACM kiti kahapon nga adlaw. Natapos na ang 3 days na pag-transport ng ining automated counting machine sa mga election officers and kahapon kasabay man sinisang mga official ballots na nag-alabot man sa Municipal Treasurer's Office nga kung sa DNA paghamtang dira anay antes pa man ang ining eleksyon kay ang ining final testing and sealing sa ining ACM sa taga-taga naman sa Mayo 7 nga kung sa diin mag-assist man diri ang mga natapos sang Philippine National Police. So mag-exec diri nagapadayon man sa gihapon ang kampanya kontra sa illegal nga droga, wanted persons, loose firearms kag illegal gambling niya sa Iloilo Police Provincial Office. So lakip naman diri ang aton mandiri nga pag-monitor sa IPPO sa naliligad ng mga ginsiling potential armed group sa probinsya sa Iloilo. So far wala man sang mga nag-progress abi o kung mga nag-involve ng mga pugs kag ginapang kipag-angutan sa gining mga kandidato nga nagapadalaga dira man sa local candidates nato ang Bombo Cham. And of course, labi naman diri ang ining kakulangan sa kapulisan nga last time nga ginaraise ni Police Colonel Bayani Razalan ang director sa IPPO nga kulang ang ining kapulisan diri sa may bahin sa probinsya sa sang Iloilo for 2025 national and local elections. But later on ang ining pinalman nga numero gyud buwas na adlaw o kung sininga na policeman may patagayon man nga send-off ceremony man ang ining Police Regional Office 6. Lakip na diri ang Iloilo Police Provincial Office sa mga personnel nga ipag-deploy sa kada voting centers, ports, terminals, kag iban pa nga mga areas para sa ining 2025 national and local elections. So diri man ang aton man diri nga pagpamangkot kay Police Major Rolando Aranyo ang spokesperson sa Iloilo Police Provincial Office. Iya man diri na pahayag nga ang pagpahanumdom sa mga botante kag kandidato nga magbinuligay kag mag-coordinate gid sa mga kapulisan para sa matalunsay, malinong kag matawhay nga national and local elections 2025. Yari wala kay pabati naton ang ining pahayagman ni Police Major Rolando Aranyo. Ito na ginabungbuhan, ready na nga itong sining security preparation para sa palabuton sining Midward 2025 national and local election. So may mga ara lang kita subong nga fix nga mga bagay para nga ma-plaster na gid naton tanan ang aton nga mga deployments. So bali may pila ka mga kapulisan from IPPO ay pag-deploy naton man sir. So subong hindi pa naton ang total number kay gahulat pagid kita sang additional nga augmentation from the regional office. Hulat to naton ba this afternoon or tomorrow ma-plastar na naton ini kag na gid naton ko pilagi kabilog ang total naton augmentation which nga amo ini ang mag-comprise ang mga security personnel nga iga-deploy naton especially sa mga polling centers naton Bombohana. Kay last time sir daw ang problem nga gina-raise man diri ni Police Colonel Razalan is ang problema sa numero
sa nga kapulisan. Kamusta sir so far mahambal naton nga mapa or mahatagan or will it be enough ang deployments naton man for election? Yes, amo ina ang ginahulat naton subong ang kung pila pa maabot nga augmentation from the regional office. Kag kung i-favor gid man nga may ara kita sang kakulangan nga personnel, so ang IPPO may ara naman sa mga contingency plan nga ginadihon para nga ma-coveran nato no ang mga personnel naton nga kulang, especially sa mga polling centers naton. Basta subong we're still waiting ka mga dugang sini nga augmentation personnel. When it comes naman sir last time sa mga potential armed groups naton nga ginatala-tan-aw and monitor sa probinsya, kamusta sir? May mga update na kita bala sa when it comes sa monitoring man diri? So far wala pa kita sang mga na monitor ka ini sining paggamit o pagmobilize sa ginatawag naton nga partisan armed group. However, sige naman ang aton dira nga pagmonitor sila kay mayarap na gid nga nakadihon dira nga mga course of action if in case nga may ara kita sang na monitor nga presensya nila or pagmobilize sa ila. Sa bahin naman sir sa kontrabigay sang COMELEC, part diri ang PNP. Kamusta may mga monitor and mga nakita na balag kita diri when it comes sa mga vote buying sa province of Iloilo? So far sa subong do wala kita pa may na-receive nga report, complaint regarding dira. However, padayon ang aton nga coordination sa aton sini nga COMELEC sa aton sini nga mga partner agency, especially sa members sini sang Committee on Kontrabigay. Lastly na lang sir, pahanumdum naton sa kabilogan 1 week before the election. Yes, una naga-apilar gid sa aton sini nga mga pumuluyo sa sila sini nga hugot nga suporta kag kooperasyon. Ilibin gid no, nagapalapit ang election, nabala naman naton nga di nagamatamat palapit ang eleksyon, nagalapuyot naman ang kampanyanay. So nga atong gid nga panugyan nga hindi gid naton pagipadala nga aton sini nga emotion. Dalo naton ang aton nga kampanya, dalo naton ang eleksyon ngani sa isa ka matawhay nga pamaagi para nga makapili kita sang gusto nga leader. Kag makabulig kita nga mapabili naton nga malinong, matawhay kag credible ang aton nga palaboton nga eleksyon. Nabatian diri Bombo Cham ang pahayagman ni Police Major Rolando Aranio, ang spokesperson sa Iloilo Police Provincial Office. All right, isa man sa mga balantayan to, maning vote buying, apisar nga ti ang may ara na diri sang pagmando nga waya na isang withdraw na isang kwarta sa musad tuya kadako sining kantidad. Closely monitoring man ang aton sining mga opisyales, sila binang COMELEC and Philippine National Police sa sining mga e-wallet bala bumbuhan kiti Santo Anay do nangin instrumento man ini pinasasano mo sa vote buying para nga why na sang panuot-suot sa balay, house to house, daw anay sobre kundi pinagi na lang sa mga e-wallet gani bumbuhan na. Yes, tama inabang mo Cham. That's why nga on standby ang monitoring gid sa kapulisan and ang committee sa ining kontrabigay sa Commission on Elections. Kiti ang mga possible nga palagyan diri is via online ng mga kumbaga nga mga online banking kung sabihin mga pag-transfer kung pag-wire ng mga ining kantidad nga kabahin sa vote buying. But so far, in coordination man sa mga isang mga iwan pa nga mga platforms sa kagamo sini may mga amo man nga ginamonitor mismo ang Commission on Election. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa para sa the number 1 in the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat kid Bombo Hana Andasa sa imo sini iyang follow-up report. Sa aton sini nga mga kabombo, no? Subong iyang chimpo week before sang eleksyon, ang iban para do hindi dismulado nagaamat-amat na kag nagapangita na sang pamagi kung paano makapamakal sang boto. Ang mga nagabaligya sang boto nagahulat-hulat naman kag nagapangita man sang pamaagi para nga bisan
sa anuman iyang plastada, tila sini nga mabaligya ila sini nga buto pero sa aton sin mga kabombo, tested and proven naman ina, no? Humalin sa nakaligan pa iyang tiyempo. Basta gani padag-on nimo ang kandidato nga nagapamakal sang buto, way gid ina sang kayuhan nga madulot sa aton sini iyang lugar, sa aton sini nga sosyudad. Ti nagadepende na ina sa imo, no? Konsensya mo kag nagadepende ina sa kung paano nimo hatagan sa nagakigo sini iyang pagtamod ang futuro sang mga masunod sini nga henerasyon. Tugyan mo sa matutuod sini nga mga panerbisyo, o kung itugyan nimo or ibaligya nimo ang futuro sang mga masunod sini nga henerasyon pinagi sa pagbaligya man sang imo sini iya nga boto. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka Banwa Police Reports kita. Follow-up report ni Bombo Pauline Piliora. Ining suspitsados pagpangluthango dira sa may Sitio Kawayanan, Tabuk Suba, Lapas. Padayon ini karon nga at large. Ang anggulo diri sang kapulisan initially hinubog sini nga istorya, pero may mas madalom pagirayhan sini iya nga rason kung nga agin ubos gid ang isa ka magasin, or hindi magisiguro isa ka magasin pero madamo daw 8 kuno kalupok ang nabatian kagabi, kag 8 man sini kabasiyo sang armas luthang nga ginapahayag compatible sa 9mm pistol ang nakuha sa scene of the crime. Balikan naton ini sa parang nga pagpalayag sa Bomboray sa Uto pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdumoras natin. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for May 4 to 10, 2025. Duha ka oras kag 30 minutos nga great musical show ang nagahulat sa inyo sa sining weekend, May 10. Sabado, kaupo ng Technocrats Band sa concert at the Plaza, kicking off alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mugs kag madamo pang iban ang iga-raffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 11, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sa sining nga kalibutan that there is always a peaceful way to resolve all conflicts. Dako umano kun gamay. May 11 is Mother's Day. Ang pinaka-importanting adlaw sang sining nga bulan is celebrate ang ining okasyon sa Plazuela de Iloilo. Kaupod si Totong Villaruz kag ang iyang banda sa concert at the Plaza. Mother's Day Edison 2025. Mag-uumpisa alas 6 sa gabi sa May 11, Domingo. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords.
Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud hindi magsig. Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 27 minutos na nakalikan sa takna sining alauna. Balik na rin sa pagpangalagad sa bombo anay sa udto. Anong rason kung nga agin para kan gid sang lutang sang suspitsado ang biktima na isa ka delivery rider sa sitio Kawayanan, Barangay Tabuk Suba sa distrito sang Lapas. Ang biktima ginbawian gid sang kabuhi. As per information, ang igo ya sini ara sa dughan kag initially tino ginpalapitan pag gin finishing may igo suguya. Timagamo sini Banwa daw butsilingon sino may kaaki ginang suspect sa paghahimo kag desidido gid sa iya sini nga gin komiter nga krimen. Anong latest nga pagpangusisa diri sa aton sa kapulisan? Bombo Pauline sa report, please go ahead. Bombo champion na pahayab diri sang kakilala diri sang suspect kag biktima nga hindi niya nga best nga nagakomprontahan ngayon ang duha. So sa diin alimentad man diri ang shooting incident kagabi sa nga sitio Kawayanan ni Barangay Tabuk Suba Lapas Iloilo City sa diin biktima ni diri kay Ricky Dormilla sa pagbilas ng edad samtang ang suspect ang si Ronaldo Hereta. Legal diri ang edad kag doon sa incidente nga sambit nga lugar sa aton diri ng mga natipon man nga impormasyon pagpapalimutot na naton o kung pagpapalimutot na naton sa mga nakakilala diri sa suspect hanggang sa biktima, sila diri yung pahayag na halimutang nga hindi nga best na nagkumprontahan ng ito mga taga-baisay mga sa tunga. Sa aton diri yung pakitang ang si alias Tene na ipakilala diri sa diyaman sa individual, sila diri yung pahayag nga antes luntad ang insidente, may nabatian ini pagbinaisay. Bombo Pao, dahil lang yun, may instruction si Engineer Laguerta. Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Diriman sa aton sining pagpangalagad sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Okay, standby sa aton sining mga kasimanwa para nga maplastar naton sa talunsay. Ining balita naton diri karon sa aton sining pangalagad. Alright, sige. Standby grabe gid, masabi ko nga nagakumprontahan na ini ang magtimbang sining bahay ng biktima kag ang suspitsado. Ti anong masabi nga ginakonfrontasyon, ang konfrontasyon ginahalinan sang ila sining konfrontasyon. Balikan tang linya ni Bombo Pauline. Bombo Pauline, please come back. So na-mention na itong dumutang muna nga best man yung nagkumpuntahan na ito nagkatubangay na dito abang yun man hindi lang diri base man kay LSD kung sa pilaman ka mga kilala diri sa suspect mga yun isa lang man sa lugar diri sa bagbot sama hindi gada isa ini sila kuno kay pahayag dito na matulog yung kis ako na magpasangon dito kung mag-music man biktima tapos nagkasangkit ini suspect at amo to ang ginahambala niya ko nga pahinayon lang ni ara man sinobes bombot sam niya kung kasi about na sa kliyente wala lang natin o kung wala lang nila mas specify kung ano ang ginabaisan nila sa kliyente tapos hindi rin sila lain lang kung mga bagay o mga botang bombot sam ilang mga ginabaisan so in una nga best na nagkontrahan na ibig sila pahayag dito bombot sam sa nga aking dito sa angutan si Alias Nene, diri nga alauna sa hapon sa nakita niya nga nagsugod ininom. Biktima upod ang iyang abingan tag natapos ini sila do mga lasyete na tanggad ito so hindi layon man ini na nagpanghimos kag nagsulod sa iyang napuluyan natapos nga nakapauli
na ang iyang abyan mo but kasi duwa lang sila kuno nga nag-inom-inom in pag-idri niya nga didto man ko niya sa piyap nga bahin or kapag balay lang diri sa nga biktima nakita yun man dito nga nag-inom-inom man ining suspect ni upod man niya but usually nakakadto sa dira bomba cham pero hindi iniiya yung balay. So base diri sa information nga ato nakuha niya may nabatian kuno ang ginabaisan kuno nila basta that time yun is may naghambal kuno ining biktima sa istoryahan na lang ini nila sa barangay kung ano man yung gina-istoryahan apang nagpamalibag diri man ang suspect so gusto nga itapuso na lang sila pag istorya nila kay allegedly kuno may nagtungkoy sa atop sang balay sang giingnan diri sang suspect pagpagwa niya na sa lugar dito niya nakita yung biktima bomba cham kag yun na tidlo ini nga amo ni kuno ang naghaboy sa ilang atop apang yung pagiwala man niya rin sa biktima ang buto mas nagambal na lang kuno nga sa barangay na lang kuno istoryahan bangod nakainuman ang both parties bomba cham so that amo na nito gamay lang ko ng commission kung ang natabo malipot nito pila lang kami minuto nakabati na sila sa lupok bumbat sa bangod kasi that time ko no dulong na siya kag mga amo ng oras inugtulog na sining mga tumuluyo man sinasambit na lugar so pero napili nila sa ang ginatudlo nga suspect amo ni kuno ang nagtiro patay sinugit sila bumbat sa mga familiar sa ila ang sinog kasi kilala sila dami sira man sa ila nga lugar. So dito, nagilingling man sa mga residente sinasambit na lugar sa mga nakabati sa lupok, asod-asod na lupok, diri-lindot, nakita na lang nila nga nag-higda, nag-urayad in biktima. Kag dito may nakita sila nga do apat ang iya may napilas or gunshot and bomba cham. So dito na batian nila, abi yung naganit sa ibang dito, dito rin gulo lang ko na ang lupok, pagiging sindan, hindi sinasagit sa utod sa biktima bangod ari inila ko sa Negros ni saya sa biktima agud man nga magbakasyon na apang kay amo to sa batian nila nga nagsinigit or nagsapaw ining utod sa biktima bangod sa ang nagtulawa sila pero dili si dieng lang na duling-ling lang bangod sa man and pagtanaw nila abot ko nagahigda na ining biktima kaya nila na plitan hindi man pinagpadulong ini suspect Boba Champa. Ba't ibila natin interview kay alias Mini ang nakilala man din sa suspect sa biktima. Ang pagbate ko lang to kay gagahigda na kami ito mo pag nagwa lang kami paglupok na bali 4 ka lupok. Oo. Amo to way kami dahil nagwa ginulat din naman nga kung sino may magwa bala kay na basi magkumagwa kami basi masundan bala. Oo madalahig kami. Amo to nga kay butlak kayo no nagabay say kay may naghaboy ko no bato. Nagabay ko sa tinaniwala man tong isa nga wala gid ko no bala. May istoryahan na kuno sa barangay kay wala gid sa kuno bala may nahaboy. Amo to na batian naman ng istorya ti ang ano to nga nagtiro to hindi gid sa gusto kay wala kuno sa kuno buwas kuno bala. Miya ko sino kuno sa ligan mo sa barangay. Amo to din nga naglupok na. Bali una na batian mo is may nagabaisay o ang nagahambal nga na may namungkoy sang bato. Amo na sa nga nagtiro. So bali dumay ginapasibangdan siya. Oo. Dire sa may balay. Balya na nga sino ko na namungkoy. Balya wala sa kuno man namungkoy. Sino ang gahambal? Si Rick ang gintiro. Oo. Amo na nga namungkoy wala ko nati kung hubog na daan nang bay istoryahan na lang sa barangay. Kay hindi sinanto ilang istorya kay hubog na. Sino nagambal nga sa barangay na lang istoryahan? Amo na ang gintiro. Sin hubog man ni ang nagkadto. Oo, hubog sila nga duwa parehas. Oo, tapos man. Amo to din nga hasta nga nagpirsahan na mo to kibot namin naglupok na. Pagwa mo, ano kita mo? Tumba na sa pagwa namon. Wala na. May nakita ko may nagdalagang wala. Sino ang tawag at time kare pagtiro? Aragid ang utod niya gid. Pila na din sila kabilog bang giista raw? Bali 3 na sila pero ang asawa yan na puli pas Negros baling utod yan lang danay dakagang bata iya. So may asawa siya. Oo. And then, pagkakita mo ano siya kahamyangon, kasulog. Ga kaya gid sa Wala tumba na gid. Kita ko sila kabala ko, ibo sa lawas.
Apat gid ka ano to? Oo. Isa sa babaya ang isa sa dughan, kay sa tiyan, kay sa puson. Antes ni ma'am, ano ang ginaobra rin nila? Gainom sila pero tapos na ya pag sa pag kadto sang laki di. Pagambal nga sino na mato pero linong na. Manugtulog na tani sila. Oo, so bali may nag-inom-inom. Anong oras? Pero sila nag-inom-inom. Timbrano pa to mga agap sila nag-inom, naguntat sila mga alas 7 siguro. Aga, yung aga katapon? Oo, sa mga oras mga 11, mga 1. 1 p.m. Oo. Tapos hasta 7 p.m. Oo. So sino itong mga kauplanan? Mga kaupo diyan mga rider. Pinakabilog sila ma'am? Sila isa ma lang. Isa ma lang. Sila kabilog? Oo, duwa lang sila gainom. Nagpulit na to yan? Oo. Bali matulog na siya kami? O matulog sila tani eh. Kibot lang sa nga mananawag nga ko sinok na nanawag ko sa iya nga namukoy sa kuno. Lain man to ya. Bali nakasulod siya nakahimos na tanan. Oo. So lain man to hindi to ya nga ang chapo nga pwede inom. Hindi. May nakita ka mo dito nagdalagang? Wala. So ano gusto mo? Pero hindi na nagkakadto sa iya. Hindi nagkakatmalay o ano? Hindi man ah. Pero kamusta sa'yo ma'am? Pagkilala mo kay Sir ano? Okay man. Suot mo siyang? Hindi man sa siling nga ano gina basta okay man sa mga ano. Hindi lang sa pagunahan. Pero may nagkakadto na din siya ng gawnawa o wala man. Wala man. Okay ma'am. Okay man lang. Bumot alias Manila, yung kinalaman diri sa suspected na nakabatuman sa naglingkad but ngayon ang insidente. And sa pilak na bahin, nagpapagdaligid sa tigangutan, ang nagpapulisan sa Iloilo City Division ang area operation, ang lapas, Precision, Veredado Cham, kung pwedeng based diri sa ilang investigation, meaning suspect is isa ka roving na security dira man sa nasambit ng subdivision near village dara sa may Tabuk-Tuba Bombo Chambang nga hindi siya under agency kumbaga ni ara ni siya organization siya sa mga homeowners sa Bombo Chambang damo bala may nagalagaw hindi niya nagapanguha abis ng mga gamit pero may lugar so siya is do familiar in siya sa mga individuals ni Bombo Chambang response again hireman ini siya sa mga homeowners dira pero hindi din siya under agency ni nagabantay dira sa may mga guardhouse pag-abot nga masamida sila gasayo sa tapad nga balay sa mga biktima bangod nga ang upod niya is doon mo man nga roving guard or security bomba cham but doon license doon hindi gusto nga security guard doon siya bomba cham doon hire lang ini siya samtang yung biktima naman is isa ka delivery rider bomba cham so atin dili din pagkigangutan ang dati sa Iloilo City Police Station to Police Major Transilino Carubino. Kaya din yung pahayag, which is nagka-corroborate ng statement sa pila ka mga nakabati. Ngayon nag-inom-inom, good man. Sining suspect man, siyak. Hindi mo ito may nabadian niya, may nagtimpol. Hindi mo ito na nagtimprontahanay. Pero may upod din na isa, suspect, Bombo Cham, nag-dugin pacify. Tapo, sa wine pa po ang duwa, hindi na bala magbinisa Bombo Cham. Apang, sabi niya okay na, pagtalikod niya, amo to nakabati man siya sa asud-asud nga lupok. Ang residahan mo ang mga information na ginabay diri sa mga residente mo sa lugar, may nakara na nakabati ito kalupok, may ara man babasab ng apat. Pero based diri sa kapulisan, blue na sobra sa 8, pag na-recover diri nila yung mga fired bullet, o kung ining mga basiyo, bumbusyam, walo kabilog na basiyo ang na-recover sa crime scene, pero 4 sa bala ang nagtagpa sa iyang alawas, particularmente. Siya may right side, itong sa tuo nga bahin, ng iyang paa, pag iyang may ara, pag may ara sa iyang dughan, pag chin, o kung sag-ang bumbusyam. Basi diri sa investigation sa kapulisan, yung nagsanto ini sa bala sa 9mm caliber bumbusyam. Kung tutubong, nga padayon ang ginaayam sa kapulisan ang suspect. Kung sabihin nga mo na negosyar na ini silang individual, agad tinuhaan na pasingkaon bumbusyam. Kung ang mga kapulisan man, diri sa Iloilo City Police Station 2, nagkadto man sila sa mga kapulisantehan sa suspect bumbusyam. Apang based dito kay Police Major Kerubin, nagkatid ko no, na do
wala dito sa iyaman ng mga kaparyentihan Bombot Champ. So ginaimbestigaran pa diri yung hidaan na hilikotanon in suspect based dito ya sa mga panaysayon sa iyang mga kapitad balay sa mga residente ng nasambit na lugar. Kung purely hinubog lang diri Bombot Champ ang nakabuman, pero kung isip-isipon mo do kagamay bala nga butang nga tinaan gud abis ang pagpanglutbang patay diri sa suspect man sa biktima. So yung ginatan-aw man nila kay basi kung homicide lang or kung di sungod abis Bombot Champ kung nadala lang di ka statement sa iyang nga balatsagon kasi mga isa-duwa ko no kalupok apang kay kung basihan sa mga third bullet ka na-recover sa crime scene, walo ka bilog Bombot Champ di makahambal. Akong hindi pa din man di kuli decide rin sa pulisan kung ginhod. Pero kung mapamatod-an, nga hidaan, nga hilgot-anon, kung matrace dito sa kapulisan, posible nga magapangapulbang diri ng kaso ng murder in suspect Bombot Champ. Pabatiba na natin ang aton nga nang-interview kay Police Leader Tranquilino Pervin ang hepe sa Iloilo City Police Station 2. So, bali ang suspect natin at large, pero may communicate kita persona na kung pwede natin sa mga pasalubong. Kaya ang natabo niya ang shooting natin sa mga alas 10. Sa kagabi, May 4, 2025 sa sitio Kawayan ng Barangay Kamustuba, Lapas. Kaya before sa natabuan ko ang insidente, ang ato ni nga suspect, ari ini siya sa balay sa iyamang upod sa obrahan diya sa Libisco nga nag-iinom sila sa may balay ni Linato. Nag-iinom ko na sila, may naghapoy ko na sa ila. Kag nagwa ini ang atong suspect kag amo ining biktima nga ginkumpronta at dito singkian na sila sa istorya na yun ang kabangganan sa ilang pagpuisay na kung kayo siyempre ang ginhaliman na ginhaboy sila sa either kung ano man nga bagay ang ginhaboy ko na sa balay sa kwan Renato. So sa muli pag tapos ni Pasupay Renato gintiro lang kuno ni kayo isang suspect ng biktima natin kag may igo siya do apat ini sa kaigo kag pagdala sila sa Western Visayas State University Hospital hindi sa dito sa so kay pagguaya si Ricky man mismo kay tinuro tayo palang ilabalay kay may candidate si Ricky ang nakita ni dito pag amoto abi ang pasibangdan nila nga nagaboy sa balay ni Renato. So balang suspekta daw na siya daw roving guard na siya sa kwan. Roving guard na siya sa Libisco Village. So guard jacket siya niya. Bali under daw ang sulaman sa amon pag investigar daw hindi siya under sa security agency pero daw ginhire na siya sa sa homeowners nga daw gwardiya man sa tapos mag-roving dira sa area kay tungod kay ang area ta kay lapad man ang didiscount kay tapos ang mga nagasulod nga daw nga may mga suspitsado na sila nga mga nagapangawat abi almost daw kilala sa isang suspect. Wala ka ma-recover. So, amo lang na atong nga recoveries dito sa crime scene nga na-recover sang suko mo na ang mga shield sa cartridges sa sa may movement sa slug ang metallic fragments. Hindi nyo sa aton nga hot pursuit kag monitoring siya kag may ginakontak man kita persona dira nga kung na istorya ang suspect nga mag-surrender. Kasi di ara pa siya sa patok sa bato or wala pa. So hindi na lang masiguro kung ara pa da siya kay
kagabi ang sunod man sa mga informasyon na bakit natin nga nagkuha lang siya sa magati wala man siya sa may kinsakyan nabi nga salakyan nga isang iyang pagpalagyon. So kantuan ta naman ang ang sa ila balay sa iya ng mga relatives man sa palibot sa may barangay Kubay. So nag-turn out nga negative sa ko sa mga so ang naton marunde siguro kung ma-determine natin na may old grudges sila, na siguro ang murder ang i-file natin sa iyang depende lang sa resulta man sa atong pag-investigar pa din. Ang siyempre more than sa ang mga recoveries natin so amo na hindi kita totally makakonclude sa hinubong nga motive or base kung may mga old grudge lang doon. Bombo Champ si Police Major Transilino Ferubin ang hepe sa Iloilo City Police Station to try man to natin pagpamangkot ang mga gwardiya bala sa nasambitan ng village or subdivision Bombo Champ ang ilaya nga barak sa inya ko na Bombo Champ. So but silingon hindi man siya under sa agency bangod ang mga naghahambal dito sa palibot dito nagabulog bisita lang dito sa lugar kay dara na kausarang ipod man nga roving nga guard na sambitan man nga village Bombo Champ. So amo ang pagtanaw man diri sa mga kumuluyo or mga nakakilala diri ingati amo na ang ginatinda nila posible kung mga Bombo Champ daan nahiligat nanin ang motibo diri sa pagpanglupang man sa suspect diri sa biktima pero sa kapulisan niya padayon ang verification diri nila Bombo Champ bangod hindi sila makadali-dali conclude kung wala nila mismo makakita man sa solid nga ebidensya. So far kung may ara man or matrace diri nila kung suspect kag mapamangkot personally Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Pauline Dilipilyora para sa the number 1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Salamat kita Bombo Pauline Piliora. Kung kita ya magrantaw sa sitwasyon, kung ang hambalon tabing rason ang pagpanghaboy sang bato, kung pagpanghaboy lang sang bato ang rason, hindi mangguro maglabot sa naagom sini iyang pilas or na-recover sini nga basiyo sa nga compatible sa 9mm pistol ang makita sa crime scene. Kaya ti walo ka basiyo sang bala ang nakita. So, but silingon nga may kainit gid, may kaakig ang suspitsado sa sining biktima. Ti suno pagani sa mga kasilingan dira nila, masami kuno ini sila nga nagakumprontanay sini kadua. So, may mga problema sa pagpaandar sa sound system, may ara sa kuryente, kag mas may madalom pagid siguro. Nga rason kung nga naglabot sa punto kag way na nagpaminsar sang pagpangduwa-duwa pa ining suspitsado sa pagluthang patay sa biktima. Di ko nano inang mas madalom pagid sini iyang rason. Amo kung tanin tuliron sang lapas sa PNP kag sa ila sini nga pagtulid tidiri na ni sila banwa makahulag sa pag-file man sa nagakaigo sini nga kaso agud hatagan sang hustisya ang biktima. 51 minutos na nakaligad sa takna sining launa diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto. I-check naman naton this time balita nagikan sa Iloilo City Hall with a Bombo Angel Tan. Ang Iloilo City Government tun-ana na mayo sang ining may kantanan sa Isla Verde. Kay kung lang taon nimo pinasahi niya mo, no? Hindi ni saya siling makabig naton nga daw ginhimo sang taor hungod kapag purong-purong dira. No, sang mga tanom kunti do natural made ini siya. Makita na dira sa may Sunset Boulevard sa distrito iya sang Mulo. Check ta bala balik check ta linya ni Bombo Angel Tan. Bombo Angel, please go ahead. Nagkasalana po sa city government kag sila ka mga stakeholders
base ining distance man abi sa Isla Verde nga islet Mombo Champo sa diin maduluman diri nga dalasan didto platform sa isang DPWH nga i-dredge na lang ini siya bisag na nila nga posible pag kaproblema sa flow sa tubig sa bahing river. Sa interview sa Mombo Radio, si Engineer Neil Ravena, nga nakatalaan na sila mag-meeting sa DNR agud nga isuryahan kan o mag-umpisa ang sila pagtuon sa sining islet Mombo Champ nga siya. Sunod ki Engineer nga tama the last time ni the university dira sa nasambit ang pinga area, the reason why nga tigil consider na hindi na lang inistan Mombo Angel, dahil lang yan bit, o nag-fluctuate tabi ang imo sining kasulod diri sakon, nag-utod-utod, standby, no, sa aton sining mga kabumbo. Ang concern sini last time, kiti, ambal sang Department of Public Works and Highways, basi kunong maka tublag ini siya sa flow sang tubig dira. So, i-dredge na lang kung tani ini. Pero damo sang nanugunan, kag damo sang natahuman, kaga overlooking padra sa may Sunset Boulevard ining islet gani sa aton sining mga kabumbo tido kanugon man tuod kon bungkalon lang ini rason nga ang city government magatuon no tun-an kung ano mga medios posibles i-keep bala ini o kung i-dredge or may justifiable reason man nga matuod ang paglantaw man no na foresee sang Department of Public Works and Highways. Balikan ta Mombo Angel, please come back. Oo, ti amo to Bombo Champ nga ti ang plano hindi na lang ni siya pag-i-dredge o kung paggubon man abi ang ining islet since nga ti may mga kumbaga may biodiversity na magambal biodiversity may ara na nga process abi dira at the same time may mga mangrove nga nagakabuhi may mga species naman kuno sang pispis Bombo Champ nga dira naga-star pero with this one ang gusto matabo sa city government kung nga atun-an ini siya para may ara inventory may basis nga scientific ang city government kag pati man ang DNR para sining abi ining Isla Verde bala Bombo Champ kay ti kabahin diri sa pagatun nila ano kadalom ining Isla Verde ano kadalom ang iya nga foundation at the same time ano ni siya kalapad na as of the moment kag at the same time Bombo Champ kung ano pagit ang pwede ma-explore kag base ni mga ara pagit dira nga mga species sa sulod sang Isla Verde nga ti matukiban abi sang mga eksperto Bombo Champ. Pamatian tabala ang kabahin diri sang nangin statement man ni Engineer Neil Ravena sa aton interview. Ang rivers and creeks usually deform. It might be human or natural, no? So iba natural man because kung may accretion, may erosion, so naga-change ang course ng river, no? Depende sa flow sang tides, no? So damo factor, no? So amo na nga ang Isla Verde, I think it's a naturally formed nga islet dra sa Iloilo River. So consider siya nga i-retain na lang because of the ecosystem nga ara na sa iya. We computed the width no sang piyak nga gintunga niyang river. So based sa aton nga mga experts nag-equal man no ang total width no kung i-add mo ang duwa ka buka niya nga flow nag-add up man siya sa of the same I think that 200 meters no nga width. So it means bali sir ang sigurado ni is bisan di nga mag-ulan todo because na-maintain ang width sang islet kani sir wala sang matabo nga pagbaha. Yes no at the same time ang gina-consider ginaton ang depth no ang kadalumon sang both sides so that ma-maintain gid ang volume of water nga mag-aagi diri. Katong sir, ano kadalom sir ang do puno sang islet kani sir? Wala pa kami sang data gid no but however I believe the experts will provide us at the same time ang isa lamang ginalantaw ang gid no ang kadamulon sang mangroves nga ara sa area kag mga species sa area. The city government sir will conduct further studies ang islet kani sir. Yes, with the help of academ no ang city government conduct sang additional studies on this and hopefully magahatag sa aton sang clear nga sang ecosystem sang Isla Verde. And sir, exploration ang tawag or study lang gid sir? Study gid no with the help of our
academ, ma-inventory kita no sa mga mangrove sa area, and at the same time ang fauna and ang mga species nga ara dira sa Isla Verde. Pero sir, ano sir ang mga sir, based on your observation sir, ano nga mga bagay ayhan ang pwedeng madulot nga maayos ang islet kani sir kag let's just say disadvantages man sini at engineer? Yes, ang sa mangroves pa lang naton nga daan dako na no nga bagay because mangroves 4 times efficient than an ordinary native tree no sa carbon sequestration. So dako gid I think the exact number of mangroves on that area wala pa kita sa data. However, it will be part of the study no nga i-conduct naton so that mabalaan gid naton kung ano kadako ang mahatag niya no nga benepisyo sa city no. So the reason why we will protect and preserve the Isla Verde. Bomba Cham na batian sa mga kabombo naton ang statement man ni Engineer Neil Ravena sa atong interview. Alright, tamo man gani isang nakita naton diri. Bombo Angel sa mga nakahibalo sang nasambit sini nga balita damo sang nanugon kiti isa man kuno sa mga nagadugang sang beauty dira sa bahin sang Sunset Boulevard no kay dumakabig naton ini nga do tumalagsahon nga may nagtubo diya sa tunga nga isa ka islet tapos sa subong ti green na gid siya bangod gati naglimpyo naman ang aton sini nga mga kasubaan nagdabong ginhimo ng habitat sang mga nagkalilain man sini nga species sang mga living organisms dira iyas bahin sang baybayon or suba bukanugon ko no nga kwaon lang basta-basta na lang kwaon na Bombo Angel. Exactly Bombo Cham kag sa mga kabombo natin na gusto makita aning islet balaw kun ining Isla Verde kung tawgon pa napamtang ini siya sa may tunga sang viewing deck number 4 and 5 sang Iloilo Sunset Boulevard Bombo Cham kag tiya maganing hambal nga ka interesting bala nga may sagamay nga space nga mo sinabla Bombo Cham may mga nabuhi na nga mga pispis at the same time may mga tanom na yan pamangkot may manog man sa sulod sang amo ng area dalawa Bombo Cham di ba damo wala sa mga palamangkotanon nga to discover kung ano ang ara nga ma-offer bisang ining Isla Verde kag di posible mangin tourist attraction maabi sa sunod Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Angel Pichillier Tan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo siniiyang follow-up report. Di ko magamo sina kag way man lang sang halit nga matuga dira banwa ti mas mayo pa siguro nga dira na lang na kag may lantaw-lantawon patawod ako magpadulong Sunset Boulevard. Sa aton sila nga mga kabombo. Ang oras naton impunto 2:00 na sa hapon driman sa pagpangalagad sang Bombo Anay sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby na sa pagsulod sang programa kahapon lamang kaupo naman sa kay Tita Regine. Isumomot siya Blanco Hover kabilin sa imo sa manyanay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito po si Senator Tol Tolentino. Gumawa ng Tolentino Law para kilalanin ng buong mundo na atin ang West Philippine Sea. Kung payag kayong makuha ang Palawan, huwag akong iboto. Kung okay lang sa inyo maagaw ng China sa atin ang West Philippine Sea, huwag akong iboto. Kung pabor kayong maging bahagi ng China ang Pilipinas, huwag akong iboto. Pero kung ipaglalaban natin ang Pilipinas, iboto nyo po. Number 61 sa balota, Francis Tol Tolentino, Senador. Paid for by Senator Francis Tolentino, Barangay Tolentino East, Tagaytay City, Cavite. Sa dalan, yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan na masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang Bombo Anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente
Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sang insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa amo nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Masami bala nga nagabiring ang imutil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas kaangay sang kamot. Bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct? Tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang please, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba o kun paghugas sang kinanan o kun paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto, ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa portahan antes magsulod sa kwarto sang iban. Hangpon nga kada miyembro sang pamilya ang nagakinahanglan naman sang oras sa ila kaugalingon para makarelax sa trabaho o kun personal moments. Kung mayara ikaw sang abyan o kun bisita nga makadto sa inyo balay, siguraduhon nga nakahibalo sila sang mga rules kaangay sa kung diin ibutang ang sapatos, diin mapungko o kun anuman nga mga polisiya nga ginasunod sang inyo pamilya. Maghatag sang oras nga ma-express ang imo love kag appreciation sa miyembro sang pamilya. Simple gestures kaangay sang pagsilinga, I love you, pagkupo kag pagkumusta ang makapamag-an sang balatsyago na sang imo nanay, tatay ukon utod. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto.
Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners, kag items kaangay isang hairspray o kung shaving cream, ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tagipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo bala ginatinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakasang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog, hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon and happy Monday sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Nagkapanambalik kita para nga magpangalagad na naman sa inyo. Bago nga semana. It's the 5th of May, 2025. Next week. Hala, magaboto na kita. Check natin exactly how many days to go before Election Day.
7 días na lang, 7 days to go, election day na. And today, reading time kita diri sa kahapon lamang program as we are back again para nga magdulong sa inyo sa another set of beautiful stories. And yes, huwag pa kita nakatapos. Sa sulat ni Aguila sa Sri Lanka, balikan tagi din na. But may mga stories kita requested to be read today, so tagaan natin din as a priority and other stories also. But of course, balikan tagid ang iyan niya Aguila sa Sri Lanka. I am also inviting iban pa din basi mga araman nga mga istorya, pwede gid nga may email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and then ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Nabi na gid ang panahon, no? Kati bulan na sang Mayo, nagaulan-ulan na gid. Salamat, Lord. Ari na nga aton nga bahanon para sa inyo. This is from Edwin Di Makulangan. Mahirap gumawa ng kanta. Good afternoon. This is Tita Regine. Welcome sa KLP. Ng kanta, lalo na't marami akong problema. Paglito ang isip ko, hindi ako magtataka. Sadyang mahirap gumawa ng kanta. Mahirap gumawa ng kanta. Nalilimutan minsan ng tamang nota. Kahit ang titik nito'y angkop sa melodiya, di matapos kasi wala ka. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Mabibigyan pa kaya ng pagkakataon na maibalik pa ang ating kahapon? Kahirap gumawa ng kanta kung ang puso ko'y laging may kaba. Pumipibok-tibok at hanap-hanap ka tuwing na dahil mahal pa rin kita. Akala ko'y makakapiling ka sa habang panahon. Makakasama ka sa maraming taon. Ako'y iniwan mo. Bakit nagkaganon ang buhay ko? Gulong-gulo hanggang ngayon. Kahirap gumawa ng kanta. Buhat ng lumisan ka at nang nakita ka pang may kasamang iba, nawala ng siglang tapusin ang kanta. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Magbibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik pa ang ating kahapon? Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking gandang ginagawa hanggang ngayon? Magbibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik pa ang ating kahapon? Na may balik ang ating kahapon. Mahirap gumawa ng kanta. Di man siguro kasi ang kinahanglan mo lagi inspirasyon. Same thing when writing a story, find an inspiration so that you can also inspire all of us. Mahirap gumawa ng kanta, Edwin Dumakulangan para sa inyo. Good afternoon again. It's 15 minutes after 2 o'clock. Welcome sa Monday edition sang Palatuntunan kahapon lamang program. Kaupo din niyo si Tita Regine. Kag-ari man diri ang sulat sa aton para this afternoon ni Neni Jekay. Do cute kung Jekay, no? Jekay.
AY. Basi JK, pwede man. JK lang ko Nani JK ng Southern Iloilo. Dear Tita Regine. Una sa tanan, maayong hapon gid sa imo tita, sa tanan nga staff sa Bombo Radio, kag subong man sa tanan nga mga avid listeners, kag mga viewers sa sining matahom, makalilingaw, kag puno sang inspirasyon nga programa, ang kahapon lamang. Ang matuod tita, madugay ko na kung tani ini ipadala ang akon ikaduhana nga kasaysayan, kag nahanungod ini sa akon nga paghigugma. Apang subong lang ako nakaangkon sang panahon para i-share ini sa tanan. Si Mr. Survivors ng Southern Iloilo tita ang naganyat sa akon nga magpadalaman sang kasaysayan ko sa paghigugma. Wow, gali. Di salamat gid sa kay Mr. Survivor. Grabe no? Grabe nga paghikayat na pa-oo kagid niya. Sa Mr. Survivor, Tita Regine, isa ko kasuod nga abyan. Okay, kag tuman gid kami sa Nika Close. Tawag lang ako tita sa ngalan nga Nene Jikay sa Southern Iloilo. Umpisahan ko ang akon nga istorya, tita, sa dong year 2021. Tita Regine, nag-obra ako sa Sulod Balay, kaya nakabantay man sang bata sa Leon, Iloilo. Ang ako na ama tita, ara lang sa balay, kag ang iya nga bana, siman. Ang iya amay kag iloy, tita nagakadto lang dira sa amon kung nahidlaw sila sa ilang mga apo. Ang akon nga ama, Tita Regine, nagapauli man kung kaisa sa balay sang iya amay kag iloy, nga ara man sa Leon. Apang, lain lang nga barangay. One time, tita, namasyar ang ama ko sa amay kag iloy niya, dala ako, kag ang duha ka bata niya, nga amo ang nabantayan ko. Pagabot namon sa balay, kaamay kag iloy, kaama ko, Tita Regine, didto ko nakita ang lalaki nga nagpukaw sang bugos nga balatyagon ko. Wow! Tagon ta lang siya, tita, sa ngalan niya Mr. JP. Si Mr. JP, Tita Regine, timbang-timbang ini sang amay kaama ko tungod may babuyan ini. Pagabot namon sang ama ko tita sa balay sang iya amay kag iloy, nakita ko ini si Mr. JP, pero wala ka man lang siya in mind. Tungod nagaobra sila sang kurong kababoy, kag may mga upod man siya. A few hours later, Tita Regine, manog snacks na sa hapon, ginsugo ako sa ama ko, nga buksan ang isa ka soft drinks, kag imnon ko ini, apang hindi ako makahibalo, magamit sang abridor, tita. Kag didto, ginkadlawan nila ako tanan, labi na si Mr. JP. Gani, ginkuha sang isa ka upod niya, tita, kag siya ang nagbukas. Ginyamuhat pa ako sang iloy, kaama ko, tita, si Mr. JP na lang daw, ang nobihon ko. Hindi gani ang isa ka upod niya. Gininambit man sang iloy, kaama ko, Tita Regine, ang ngalan ni Mr. JP, kag sang mga upod niya. Pagkatapos namon snacks, tita nagbalik na sila ni Mr. JP sa ubos ka kurungan sang baboy, agud tapuson ang ginaobra nila. Ako naman, tita ginlagaw ko ang duha ka bata sa ubos, lapit sa ginaobrahan nila ni Mr. JP. Samtang nga nagalakat ako padulhog, tita. Nakongkong ko ang isa kagamay nga bata, samtang ang iya magulang nagasunod sa akon. While nagalakat ako, tita, ang akon mga mata kay Mr. JP nagapasiplat-siplat. Ang feeling, Tita Regine, nga, papansin ako. Haha. So nasiplatan ko si Mr. JP, tita, nga kuno abi, gamixing-mixing siya sa semento, gali mo ang mata niya, sa akon man gatulok. So samtang nag-oobra sila ni Mr. JP, Tita Regine, sige ang pasiplat-siplat ko sa iya. I don't know what is my feelings towards him, Tita Regine. Siguro paghanga lang ato.
Biskan may boyfriend ako, Tita Regine, sang time nga ini, pero nagalagas-lagas ako sa iban nga boy. Uy! Sang hapon na tita, nagpauli na kami sang ama ko kag sang mga bata sa ilabalay. Pag-abot sang gabi, Tita Regine, nagsulod sa pensar ko ang ngalan nga hindi ko ginmalipatan. Kagamo ina, ang ngalan ni Mr. JP. Gin-search ko sa Facebook, tita, kag gin-add friend ko siya. I didn't expect, Tita Regine, nga i-accept niya ang friend request ko. Pag-accept ni Mr. JP sa akong tita, nag-chat siya dayon sa linya, hi. Then ako naman, tita, nga di pa choosy. Siyempre, nag-reply man dayon. Until nag-abot sa point, Tita Regine, nga gabi-gabi na kami, nag-chatanay. Naglipas ang isa ka bulan, nag-decide ako nga halin sa obra ko tungod hindi manami ang pagtrato sa akon sang ama ko. Kamatsyag niya sa akong tita, doon sa ido, nga singgit diri, singgit dito. Sa pagaling ko, tita, nagpauli ako sa balay, pero wala ako dayon nangita obra. Tungod ang gusto ko, papahuwayon danay ang lawas ko. Paglipas ng pila ka adlaw, na-miss ko si Mr. JP. I don't know why. Tita, pero amo na ang matuod nga nabatsagan ko. Ginako ni Mr. JP sa akong tita, nga sang una niya ako makita, he fell in love with me. Ninyamuhat ko pa siya, tita, nga siguro na in love ka sa akon, tungod gwapa ako, haha. January 29, 2023, Tita Regine, ginsabat ko si Mr. JP, kag tuman gid ang kalipay niya, tita. Sang mabatian niya, ang matamis nga huo ko. Nagsinggit pa siya nga, yes! So naging kami na tita, syempre huya-huya pa kami nga duha sa isa kag isa. Sobra man isa ka tuig, Tita Regine, ang lagas-lagas sa ako ni Mr. JP. Bag-o niya ako napahuo, tungod gin kilala ko gid siya, tita, sang maayo. Bisan may boyfriend ako, tita, pero ginsabat ko gihapon si Mr. JP. In short, nangin two-timer ako, kag duha na kalalaki ang sakabuhi ko, tita. Mayo kayo na-acknowledge mo, ha? Gabi-gabi ako, wala ginapatulog sa konsensya ko, Tita Regine, tungod sa mga sala nga ginahimo ko. Nagabot man sa point, nga gininto ko si Mr. JP, ginhimo ko siya, tita, nga rebound o kon panakip butas para lang makalimot sa mga sakit nga ginahatag sa akon ni JL. By the way, tita, ini si JL, boyfriend ko ini siya bago ko nakilala si Mr. JP. So, siya galing oreg. Nagabot sa point, nga ginpapili ako ni Mr. JP, siya o kung si JL. And syempre, tita, hindi ako makadesisyon dayon. Gani, nagpamensar ako danay, sang malawin. So, past few weeks, Tita Regine, nakadecide na ako kung sinugid ang pilion ko sa ilang duha. Mr. JP or JL. And I chose Mr. JP. Tita, siya ang ginpili ko, bisan bag-o ko pa lang siya nangin boyfriend, tungod sa iya ko na batyagan, nga nangin importante ako, kag kung ano ako para sa iya. April 10, 2023, Tita Regine, nag-umpisa ako work sa Uton as a personal caregiver. Kag sandito na ako, tita, dito ako nakapamensar sa matawhay. Kag feeling ko, nangin malaya ako, tita, to choose my happiness. Nag-decide ako nga magsupot sa sweldo ko para nga makabakal sa kaugalingon ko nga cellphone. Pagka April 19, 2023, tita, fiesta namon, gani nag-day off ako para nga magpauli sa amon. Si JL, tita, nagkadto sa balay, bisan wala na ako sang gana sa iya. Wala ko ginhagad si Mr. JP tungod private relationship pa kami. Then, hindi pa kami formally broken up ni JL. So, si JP kabalo about JL. Si JL, wala kabalo about JP. Doon mo
Tungod ara pa sa akon ang cellphone niya nga amo ang ginagamit ko tita, bale gapangita lang ako sang buylo tita. Nga makabakal na ako sang cellphone ko kag amo ang pagbulag ko na gid sa kay JL. Tunga-tunga sang April tita Regine, na disgrasya si JL tungod sa sobrang nga kahubog niya. Mismo sa adlaw nga na disgrasya si JL tita, didto ko na binagbinag ang tanan. Nag-decide ako, Tita Regine, nga bulaga na gid si JL tungod adlaw-adlaw na lang ako ginasermonan sang ginikanan ko kag sang mga tiya ko nga kagwapa kuno sa akon pero nagmantener lang ako kay JL. Isa man sa mga rason ko tita kun nga nga ginbulagan ko si JL tungod puro lang pahubog ang obra niya. Labi na ang puro lang konsumisyon kag problema ang naagom ko sa iya, Tita Regine. Dugang pa sa pamilya niya nga puro mga chismosa kag malain sang batasan. Wala ako nagaprangka kay JL, tita, nga bulagan ko siya. Nagchatanay kami ni Mr. JP nga ma-meet up kami nga duha, gani nag-schedule ako kung saan-o. May 1, 2023. Tita Regine, amo ni ang adlaw nga pag first meet namo ni Mr. JP. Kag grabe ang huya ko sa iya. Kag amo man siya sa akon. Tita, naglagaw kami sa Bucari, Leon. Kag samtang updanay kami ni Mr. JP, hindi ko ma-explain kung ano ang nabatyagan ko nga kalipay. You know, tita, nga sa bugos ko nga kabuhi kag nakarelasyon, kay Mr. JP ko palang naranasan ang matuod nga pagpalangga, pagrespeto, kag care. Tita, si Mr. JP ang type of man nga madugay ko na ginahandom kag ginapangayo sa mahal nga Ginoo. May 2, 2023, Tita Regine, si Mr. JP ang naghambal sa akon nga idulong niya ako balik sa work ko sa uton. Gani nagpasugot man ako, tita. Before ako magbalik sa work ko, Tita Regine, nagsiling ako kay Mr. JP nga ihapit niya ako danay sa hospital. Tungod hapitan ko danay si JL. Sobra man, 2 ka bulan si JL nga na-admit sa hospital, tita, tungod fractured gid ang mga tiil niya. Sa ngaran na ako sa hospital, Tita Regine, nakita ko si JL nga damo pilas, apang wala man lang ako naluoy sa iya o ko nag-worry man lang, tita. Grabe ang pagbag-o sang balatyagon ko. As in, wala na ako feelings kay JL. Naglisensya ako kay JL, tita, nga mabalik na ako sa obra ko. Pero bago ako maglakat, Tita Regine, nangayo siya sang halok sa akon, apang wala ko siya ginhalukan. Ang feeling, tita, nga gulpi lang ako nangilad sa iya. I don't know why. Tita Regine, kung nga nga gulpi lang ako nahimasmasan sa kamatuuran, way ko kabalo. July 1, 2023, tita, nagabot ang cellphone ko, nga ginkuha ko sa hulugan. Gani ang cellphone ni JL, tita, ginbalik ko sa iya, kag didto, nangin malaya na ako sa iya. Kag nangin malaya naman siya sa akon. Gindula ako ang tanan nga connection ko sa iya, tita, lalo sa mga family niya, kag ang iban, tita, ginblock ko sa Facebook. Nagambal ko sa akon, tita, nga nadisgrasya lang siya kuno kong napiang, pero ginbulagan ko na. Ti para sa akon, tita, that is not the reason. Kung nga agin bulagan ko siya. Nakigbulag ako sa iya, tita, tungod mismo nga nakabugtaw na ako sa malawig nga dalamguhanon ko. Kag siguro, Tita Regine, si Mr. JP Gid ang lalaki nga deserve ko palanggaon. Naglipas ang pila ka months nga relasyon namon ni Mr. JP, Tita Regine, kag diri ko nabatyagan nga hindi lang basta babaye ang pagtrato niya sa akon, kundi daw sa prinsesa. Ginpalangga ako sa Mr. JP, tita. Pareho sa pagpalangga man niya sa akon. Kung kaisa, tita, gina-question ako ni Mr. JP kung nga siya gidaw ang ginpili ko, nga hindi man siya kuno gwapo. Permi ko man siya ginahambalan, nga ginpalangga ko siya, hindi tungod sa itsura,
kundi sa batasan, tita. Subong, Tita Regine, padayon ang relasyon namon ni Mr. JP and we're already 2 years and 2 months in love. Kung kaisa, tita, hindi man malikawan nga may mga bagay kami nga hindi mapagkasunduan, and I know nga that is just natural, a natural part of being in a relationship. I'm very thankful to God, tita, tungod si Mr. JP ang lalaki na ginatag niya sa prayers ko, and I hope, tita, nga kung tani, kami nagid ni Mr. JP ang forever. Kung may pangamuyo or kung may pangayoon man ako sa mahal nga Ginoo, Tita Regine, siguro amo ina ang sabay namon ni Mr. JP nga malabot ang mga handom namon sa pangabuhi kag para sa pamilya kag mangin future namon. I know, tita, masinatakan ka na sa pagbasa ng akong malawig nga kasaysayan. So, madamo yung salamat, Tita Regine. More power to you and God bless. Nene Jekay, sa Southern Iloilo. Madamo man sa mga tao nga who come to a point nga nagaka-confuse sila, especially about their choices. Sino ilang nga palanggaon, sino ilang nga pilion, like ano ilang kurso, sino gid ila pamanahon, sino ilang nga pangasaon, no? That's just okay. But sometimes hindi lang siya manami nga you have already made up your mind, nag-decide ka na, but yet wala mo pa to anay, no? Gintapos formally ang sa isa. Kaya just think about this. Kung ikaw man, abi, ang ginto time, di ba? Tapos ikaw gali iya, sincere ka sa relationship. Tapos ang imo gali iya nga partner, may ara pag gali iya nga lain aside sa imo. Kay ti contemplating pa siya kung sinugid sa inyo nga duha ang iya nga pilion. May iba, no, nagapaniguro nga, uy, basi hindi mo namin isyan mo niya, at least may fallback ka bala. Tapos, ang iba naman niya, nagahambal nga ti, mangita ko anay, isang mga signs or mga, makita ko gid yung mga qualities for me to decide. Para nga, buy-an na gid ang isa sa ila. So maybe you are one of those, no, nga ti, you're taking your time and at the same time nag-iisip-isip ka pa, no, kung sinugid kag kung ano ang mga makita mo nga makaayuhan, no, kag kalainan sa ilang nga duha for you to be able to come up with your decision nga tibuyan mo na ang isa. Pero mo lang na ano, mas manami gid nga ibutang mo man sa intsakto ang tanan na ina lang ginahambal nga kung hindi mo man luyag gati himuon man ina sa imo, then don't do that sa isig ka pareho. Okay? But anyway, when you have formally decided nga si JP na gid, kagbuyan mo na tuya si JL, tiyan mo na iya ang husto. Hindi nga siling, sabayon mo anay sila, no? Kay parang makapanumdum ka gid, kung sino gid. Dapat before kaya nga nag-choose, no? Nag-decide, like kumbaga, bago ka nag-accept another one, nag-decide ka na gid, no? Kung ma-accept man bago hindi ka or kung hindi ikaw mag-accept, kaya you are still in a relationship. But anyway, it's water under the bridge. Sa imong desisyon nga to nga paghulat anay, pagdungan sa ila, and then didto ka pa nga nag-choose para sa imo, you have come up with decision, the best decision ever. Because tuman kagid ka malipayon sa kay JP and you found out nga palangga kagid niya, and at the same time ikaw fully developed naman ang imong feelings sa iya, and sa kay JL you are totally done with him. So you don't need nga i-hate mo siya or kangilaran mo siya kay somehow may pinagsamahan man ka mo. So in as much as possible, why lang sa mga amuna nga mga malain nga mga feelings, you could just move on with your own lives. Maybe si JL can also find someone. Tapos ikaw, kamo ni JP, matuman man, no? Ang inyong ginahandom nga may forever para sa inyo nga duha. But anyway, if you are very peaceful with your decision,
nga si JP na gidman. So that means no nga intakto ka man, you are at the right track. Kay kung wala ka sa peace of mind, daw hindi ikaw happy, kag daw may mga confusions ka pa, kag daw unsettled ka pa, so that means no, even if ginpili mo na to siya, may mga panghawid kagihapon sa imo kaugalingon. But since nga you said no, you made the right decision because happy ka, you have peace of mind. Then siguro gidman no, si JP gidman ang the best para sa imo. And wala ka nagsala sa imo ginpili para sa imo. Salamat gid sa imo ha, Nini Jekay, for sharing with us your story. I hope from here on wala na sang iban pa, wala na sang idungan nga mga relationship kay tido happy ka naman sa kay JP. Salamat gid for sharing your story. It is now 2:36 in the afternoon. Magapanambalik kita mga kabomba pagkatapos ng gid. Sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ang handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang 38 ang ating oras. Balik kita diri with our next story. Here's one from student mom of Lambuno. Dear Tita Regine. Good afternoon to everyone listening to KLP today. Lunes Santo na. Wow, April pa ni no? Holy Week. Lunes Santo na, kag madumduman naton ang makasakit nga ginagihan sang aton Lord Jesus bago siya ginlansang sa cross. Kag tanan man kita, may iya nga cross nga sa kabuhi nga ginapasan. Lain-lain lang galing ang kabugaton sini. Kung kaisa daw mo-surrender na kita sa kabudlay, pero most of the time, ginaantos naton ang tanan nga kasakit. Hasta sa mahalad naton ini sa iya. Kagkapare sa nga promesa, ginbuligan niya kita sa pagpasaan sa aton nga krus, hasta nga malampuwasan naton tanan ini. Paagi sa pag-antos sa mga pangamuyo naton sa iya, ginpapahuway maniya kita sa aton kabudlayan. Sa Mark 6 verse 31, siya nagsiling, "Come aside by yourselves to a deserted place and rest a while." Ang iping ko sa pulungkuan ko sa church nga si tita, 2 ka Sundays, wala siya ka-attend church, kaya nagasakit ang 2 niya katuhod. May arthritis ini, pero kahapon, Sunday, present na siya. Nag-rest siya sa mga 2 weeks, gani nag-ayo-ayo ang iya nga nabatsyag. Tanan kita nagakinahanglan sang pahuway. Kag kung malipat kita himuon ini, we may suffer physically and emotionally. Kag gini magaresulta sa inability naton to carry our responsibilities. Ang aton mga problema, especially those emotional ones, ang nagahatag sa aton sang tama
o dakong kasubo sa aton kabuhi, especially when we lost a loved one in life. Nga kung kaisa nagaresulta sa pagkadula sa aton trust sa Ginoo. Nagasunggod kita dayon, kag wala kita ginpamatian ni Lord sa aton mga prayers. Pero nga aton Diyos, hindi bungol. He has reasons of His own. Just keep praying. Si Brant, isa ka writer sa Our Daily Bread, nagsiling, I came aside from the world of strife with its burdens, trials, and cares of life to a beautiful, quiet, restful place where I commune with my Jesus face to face. Sa ilagin sulat nga book, Dear Mrs. Kennedy, si J. Mulvaney and the Angeles note that during the weeks following the assassination of U.S. President John Kennedy, ang iyang abalo nga si Jacqueline received nearly 1 million letters from people in every part of the world. Some came from heads of states, celebrities, and close friends. Others ginpadala sa mga ordinaryo nga mga tao who addressed them to Madam Kennedy, Washington, and Mrs. President America. All wrote to express their grief and sympathy for her great loss. When people suffer, we long to help. It's good to recall Paul's word, picture of the God and Father of our Lord Jesus Christ, as the Father of our mercies and God of all comfort. Our Heavenly Father is the ultimate source of every tender mercies, kind wind, and helpful act that brings encouragement and healing. As the Lord wraps His loving arms around us, we are able to embrace others with the comfort with which we ourselves are comforted by God. God comforts us so that we can comfort others. So ang pamangkot, do we ever give comforting words or acts to people who need these? Nangin maalwan bala kita sa mga maayong acts nga ila kinahanglan o nangin dalok kita hindi lang sa aton comforting words kundi mangin sa material or financial help nga ila kinahanglan. Mag-isip-isip kita. When was the last time you comforted somebody? Inhatagan mo bala sang limos ang isang pulubing naghumlad sang iya mga kamot sa imo? Sano ka naghatag sang irimnon sa isa ka ginauhaw? Naluoy ka bala sa mga taong nagahigda sa higadalan o nagsiling ka sa ila nga mga tamaran? Basi nagahatag ka lang sa iban nga nagahatag man sa imo. Pero sa mga wala ka sarang maghatag, wala ka kaluoy. Kung kabalo lang kita magbatsyag sang ginabatsyag nga kapigaduhon sang iban, mangin malipayon kita tanan sa kalibutan nga ini. Abyan, looking up to Jesus prevents us from looking down on others. Hindi naton pagkalipatan ang sacrifices ang ginhalad sa aton ni Lord. He gave His life and rose from the dead. When we fall, we can rise with Him, for He delights in mercy. So let us all be merciful as the Lord is. The end. Until next mail, Tita, God bless. To all of you, sincerely, Student Mom of Lambunaw. Thank you, Gid, for this inspiring sharing naman sa sining hapon. Yes, Student Mom, no? You are asking, when was the last time na nakahatag ka? When was the last time na naka-comfort ikaw to someone? We all pray, no? That each one of us would be given that heart to love,
to forgive, to understand, to sympathize, to empathize. And that ma-put into action naton ang aton nga mga balatyagon. Because it is not just enough, no, nga makakita kada sa mga bululigan and you would feel ang pity sa ila or ang kaluoy, but it's different, no? Now you go out of your way and do something or give something to comfort them. That is an act of goodness nga dapat i-develop gid naton, no, sa tagsa sa aton. That's why we have to strive to have that kind of heart nga makaintindi, the heart of Jesus, no, to love, to understand, to accept, to forgive, to comfort. And so every day of our life, ginatagaan kita sang chance to do that, to be a comforter to others, and to be a giver to others. So every day before we wake up, we offer everything to the Lord, and before we sleep sa gabi, ask ourselves, what good have we done for today? Thank you so much, kids, sa imo again, student mom of Lambunaw, for your beautiful sharing sa sininga hapon. Diretsohan ta so that diri sa aton continuation sang istorya ni Aguila sang Sri Lanka. Well, of course, we know she was sharing with us ang ilang do pag-join sa alay lakad ng ilang ginatawag. Actually, dito sa bag-o naman, no, nga gin-open nga temple after many years ang gin-close ini nga ato dito ang relic of the tooth of Buddha nga ginapatihan nga ti kung sino kuno nga dynasty or sino nga group ang makakapot sina would hold ang power sa sina nga lugar. So nag-join sila kay ti it's been a long time nga wala ina nahimo, and everyone was so excited to do that. So ang government dito preparahan man, no, all out ang mga police sa pag-secure ng safety sa mga tao. Kag ang mga tao, imagine, ang iban ang pila tag 5 days na nga nagapila para lang makasulod dito sa temple, makapangamuyo. Kag ining si Aguila, siling niya, doon guilty man siya, but though she felt lucky, nga ti sila 4 hours lang ang ilang paghulat with the help ng ilang friend. So, sugbunanta. So, Tita Regine, pinapaypayan ko si Imashi at mga matatanda na sa aking tabi. Habang ang asawa ko naman nag-enjoy sa pakikipag-usap sa mga taong nakapaligid sa kanya. 3 pila ang umiikot sa buong Kandy Temple sa iba't ibang kanto at magtatapos sa overpass na bagong gawa. Ang kanang bahagi sa Maligawa Temple at sa bandang kaliwa ay magtatagpo sa overpass na malaki at hinati sa 2 ang overpass. Safety ng bawat kanto may hawakan. So habang papalapit kami sa final gate, dumaan ulit sa matinding inspections. Bawal ang bag, tubig, sapatos, tsinelas. Maliban na lang sa maliit na wallet at cellphone, dapat naka-off ang cellphone. Naganap ang aking asawa ng plastic bag sa tabi-tabi para sa aming mga sapatos at sandals. Wala siya nakitang plastic bag. Nakita ko ang kulay pink na plastic na malaki na pahaba ang size. Pinunit ko ito at hinati. Medyo mahirap punitin kasi matibay ang plastic. Nang napunit ko, nilagay ko lahat ang mga sapatos at itinali. Napauna lang ang mga tao na nakatingin sa akin tita sa bandang kalayuan. Nakakita ng napakalumang plastic bag, kulay at pinagsama-sama ang mga sapatos at sandals namin. Dinala sa baggage counter at bumalik kami sa pilahan. Nagbibigay ng mga pagkain, biscuits, tinapay na malalaki, stiko at may candies. Sa gabi naman, rice and curry. Limitado ako sa tubig tita. Ayaw kong lumabas sa pilahan
kasi napakahirap bumalik sa gitna ng pila. Pero bago ako umalis ng bahay, uminom na ako ng 2 basong tubig. Sabi ko sa aking sarili ko, saka na ako iinom ng tubig muli kung tapos na ang final inspections. Pero si Imashi, panay inom ng tubig. Sabi ko, sobrang init ng panahon, dapat maraming tubig ang maiinom mo. Kinakausap ako madalas ng mga police women. Sa bandang huli, nakita ko sa tabi ang 2 lola na nakaupo sa silver na carpet na dala nila. Halos lahat may mga dalang bags. Kami, wala. Kasi ang instruction sa amin, wallet at cellphones lang ang dadalhin at wala nang iba pa. Sa isip-isip ko, pwede din palang magdala ng mga pagkain kasi may baggage counter na mapag-iiwanan ng mga gamit. Di bale, mahalaga nandito na kami sa malapit. So ito ang pasasalamat ko. Umupo ako sa tabi ng 2 lola. Sabi ni Imashi, Mama, bakit ka dyan umupo? Tumayo ka, Mama. So tilang nahihiya siya kasi umupo ako sa lapag. Sabi ko, hayaan mo na ako, nak. Ito ang paraan ko upang ma-restore ko ang aking lakas. Kung gusto mo, tumabi ka sa akin upang makapagpahinga ang iyong mga paa. Huwag na, Mama, sabi niya. Kaya ko pa ma. Pinikit ko ang aking mga mata. Lord, bigyan mo pa ako ng lakas hanggang sa makarating ako sa loob ng temple. Dahil ang panalangin ko na bumalik ang lakas ng aking best friend, dahil sabi ng asawa ko, mulang nakalabas sa hospital, mukhang hindi natatagal ang lokosado. So panalangin ko na magkaroon kami ng magandang kalusugan kasama ang bansang Pilipinas sa panalangin ko. Ramdam ko na kasi tita ang sobrang pagod. Ito ang kauna-unahang pila sa buhay ko na naganap kasama ang buo kong pamilya dito sa Sri Lanka. Nakapasa na kami sa final inspections. Tagaktak ang mga pawis ni Imashi hanggang sa hindi ko na nakita ang mag-amang Oshani. Habang papalapit na kami sa temple, pakiramdam ko, natutulog na ako, tita. Naglalakad ako na nakapikit ang aking mga mata. Lord, malapit na kaming makarating. Hawakan mo ako sa aking mga bisig kasi wala na akong lakas. Tinawag ako ni Imashi, Mama, nauuhaw ako. Paano ito, nak? Wala nang tubig dito. Bawal na ang humawak ng bote. Kinuha na ang mga bote. Tingnan mo, lahat ng mga tao sa dibdib ang mga kamay. So biglang lumapit ang isang official na pulis, pinagmamasdan kami at biglang nagtanong, anong problema? Sabi ko, nauuhaw po siya, sir. Sabi niya, saglit lang. Biglang kumaripas ang mamang official at maya-maya lang may dalang tubig, nakalahati 1 litro. So dali-daling inabot kay Imashi at uminom. Sabi ko, isauli mo ang tubig at magpasalamat ka. Pagkatapos nagpasalamat ni Imashi, ibinalik niya ang tubig. Hindi tinanggap ng official ang tubig. Sabi niya, dadalhin mo yan at walang problema. Sa isip ko, bakit pinadala itong tubig? Kasi bawal na. Walang dala ang lahat, maliban na lang sa amin. May 2 navies na ka-assist sa amin. Panay inom ng tubig si Imashi. Pinagmamasdan ko si Imashi, tita. Sabi ko, Diyos ko, mukhang mahihimatay na si Imashi. Sabi ko, concentrate, Imashi. Relax your mind. Huwag kang mahimatay. Dahil kung mahimatay ka, may malaking injection na naghihintay sa'yo. Lumaki ang mga mata ni Imashi, tita. Akin-akin lang. Akin-akin lang yun, tita. Para mabuhay ulit ang kanyang diwa. Sabi ko, kaya mo pa ba, Imashi? Yes, Mama. Malakas pa po ako. Ay, salamat, Lord. Pero ako, tita, lupay-pay na. Dahil nasa ilalim na kami ng sikat ng araw. Iba na ang naaamoy ko. Mukhang mahihimatay ako sa amoy na aking nalalanghap. Isipin ko na lang na perfume ang aking naaamoy.
Hanggang sa nawala sa aking isip ang amoy na aking nalalanghap. Itinuon ko ang sarili ko sa mga isda at mga ibong nagliliparan, mga ibong nakadapo sa mga sanga ng malalaking punong kahoy, mga ibong maaamo sa mga tao, na kahit isang dipa lang ang layo nananatili sila sa kanilang mga pugad. Tinutuka-tuka ang mga sisiw. May gumagawa ng pugad, sabi ko, Imashi. Pagmasdan mo ang mga ibon, kulay dilaw, puti ang mga paa, itim ang tuktok, at kulay puti ang mga pakpak. Oo nga, Mama. Napakaganda nila, Mama. Kahit malapit ang pugad nila sa mga tao, hindi sila takot at hindi iniiwan ang mga sisiw. Oo, kasi alam nila na hindi sila sinasaktan ng mga turista dito at bawal silang saktan at hulihin. So habang malapit na kami sa overpass, tita, sobrang sakit sa balat ang sikat ng araw. Tanghaling tapat na nilipat ko si Imashi sa aking harap upang protektahan ko siya na hindi maipit. Kasi sa sobrang siksik, kahit hindi ko ihakbang ang aking mga paa sa hagdan, kusa akong dinadala paakyat pataas. Pinaigting ko ang aking panalangin. Wala akong lakas, tita, habang nasa taas kami ng overpass. Nakaramdam ako na dinuduyan ng overpass. Sabi ko sa aking sarili, imposible na dinuduyan kami dahil matibay ang pagkakagawa nito. Dahil kitang-kita ng dalawa kong mata kung paano ito ginawa. Pakiramdam ko, nakalutang ako at napakabigat ng aming buong katawan. Parang pigil ang aking paghinga. Lord, iligtas mo kaming lahat kung totoo man na dinuduyan kami sa overpass na ito. Ipasayo ko ang buhay namin ni Imashi. Pinikit ko ang aking mga mata at hinawakan ko si Imashi, tita. Sabi ko, kumusta na? Okay lang? Okay lang ako, Mama. Pero ako, tita, pakiramdam ko, dinuduyan na ako. Nakaramdam ako na tumagilid ang overpass. Lord, kung kagustuhan mo ang lahat, handa ako na sumama sa iyo sa oras na ito. Hanggang sa namalayan ko, napababa na kami ng hagdan. Biglang bumalik ang aking lakas, tita. Uminom si Imashi ng tubig naming dala. Sabi niya, Mama, busog na ako sa tubig. Sabi ng isang pulis, nakatingin sa akin. Kung sino pang may hawak na bote sa inyo, ibigay sa akin. Ininom ko ang 1/4 na natira sa bote. Nang tumingala ako, parang 5 kilong bigat ang ulo ko. Nang nakapwesto ang mukha kong patingala, naramdam ko na pumasok sa buong katawan ko ang enerhiya na sobrang init. Ramdam ko ang sobrang init na lumikop sa aking buong katawan. Pinikit ko ang aking mga mata. Dilaw ang reflection dahil sa sikat ng araw. Mga kabombo, dali lang. Tandaan ta naman ni, di kita nag-stop sa sulat diri sa aton ni Aguila sang Sri Lanka. Sige, araw. Right. Well, tubtub lang anay kita diri, wa ini kita sa nabilin nga oras, but for your stories, please, i-share ninyo ang inyong mga inagyan sa kabuhi. Basi ka mo ang magdaog sa 1,000 pesos nga cash bilang premyo, paki-email sa bombo_iloilo at bomboradio.info or you write your stories and then you send. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na si Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag Dear Diary. Mga programa or mga dramas diri sa hapon after sang kahapon lamang program. I'll be seeing you again tomorrow. Madaming salamat sa inyo. Sa gihapon, ninyo lagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, Gid. Good afternoon and God bless.